Dito sa mundo, may iba't ibang uri ng pananampalataya. May Kristyanismo, Islam, Judaismo, at iba pa. Kani-kaniyang paniniwala at kani-kaniyang doktrina. Ngunit, alin kaya sa mga ito ang tama? Handa na ba kayong samahan kami upang mag-imbestiga? Inihahandog sa inyo ng punto por punto ang programang Doktrinal Talakayan. Ito ang programa kung saan papasukin natin ang pinakaloob-looban ng isang doktrina o paniniwala kung ito ba ay mali o tama. Doktrinal Talakayan. Tara na't mag-imbestiga. Tunay na simbahan, mga doktrina para sa kaligtasan. Hello, good evening sa lahat. Ako ba'y naririnig? Hello, mic test. Ayusin ko muna yung aking microphone mo kaya nagbago yung yung volume. Ayusin ko muna, nabago nga ang volume. Sabi ko na nga ba eh. Ano ko muna to yung Zoom natin, baka sakali merong sa Zoom. Merong reason kung ba't siya nagbago. Ayusin ko muna ha. Asan ba yung Zoom? Okay, andun pala. So, using ko muna tong audio settings natin. Baka sakali, ayan, okay na. So, ito na yung aking volume. Okay, good evening po sa inyong lahat na nakaantabi dyan, mapa-YouTube, mapa-Facebook, sa lahat ng mga Katoliko at hindi Katoliko, mga Katolikong gustong matuto, mga hindi Katolikong gustong makipagsubukan, welcome na welcome po kayo rito para sa ating programa. Pero bago muna yan, tayo mag-opening prayer po muna habang tayo naghihintay sa dalawang magtatagisan ngayon ng reasoning para malaman kung sino ba nasa totoo o sino ba talaga ang sinungaling. O yan ha. So mag-opening prayer na po tayo sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha, at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwinay magalak sa kanyang pagkilos na nakapagdudulot ng ginhawa sa aming loob. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, so good evening po sa inyong lahat. Ating munang ibigay sa ating mga kasamahan sa kanilang mga greetings. Ating unahin tinan natin kung sino mga kasama natin nandito. Andyan ba si Brother Aljan? Wala si Brother Aljan. How about Brother Romel? Ayun, Brother Romel Palma. Good evening sa iyo, Brother Romel. Yes, yan. Isang mapagpalang umaga, hapon, tanghali at gabi po sa lahat ng mga kapatid natin dyan na nakatutok at nakasubaybay. No? Live po tayo ngayon na napapakinggan at napapanood Facebook at YouTube. At ngayon po mga kapatid ay masasaksihan naman natin ang tagisan ng galing no? Sa pag-aargumento at sana po ay pagpanalangin po natin ang ating kapatid na magbibigay dito mamaya ng konti ng kanyang kaalaman at ang kanyang katunggali ay nawa ay mabuksan din po at makaunawa sa tunay at dalisay na pananampalataya ng Katoliko. Sana ay mapatunayan talaga na ang simbahang Katoliko ay hindi tatag ito ni Satanas, bagkos tatag po ito ng ating Panginoong Hesukristo dahil yan naman talaga ang katotohanan. At sana hindi po kayo mga kapatid magsawa sa subaybay at wag din po kayong magsawa sa pagbigay po ng inyong
ng inyo pong time, no, na pag-aralan po ang ating pananampalataya sa pamamagitan po ng programang ito, ng platform na ito. At sana din po ay patuloy kayong mag-invite ng mga kapatid nating Katoliko, maging hindi man po Katoliko, to listen, to study, to learn our Catholic faith para po mas lalo tayong mapatibay sa ating pananampalataya. May God bless us all. Back to you, Brother Jando. Okay, thank you sa iyo, Brother Romel Palma. Move naman tayo doon sa ating kasama naman from South Korea. Brother John Ray. At tapos ba, Brother John Ray? Wala pa. Bro. Sige, Brother John Ray. Sinisip ko lang. Yes, good evening Bro Jando at sa lahat ng ating mga kapuntos dyan na nakatutok na dito po sa atin pong araw-araw na programa Punto por Punto. At ngayon nga po sa wika nga po ni Brother Romel ay marumong magaganap na isang talakayan between SDA na naman at Katoliko. At hindi na po sila nagsasawa sa pamamaratang na ang simbahan ay tatag lang ni kanino-kanino. Ngayon nga po ay ang pinaka-founder na nila ang kanilang tinuturok na kapagtatag ng ating simbahan, ano? Nakakadismaya na tayo pa ang mapaparatangan na ang ating simbahan daw ay tatag ni hindi lang kung sino-sino kundi si Satanas mismo. Niniwala ba kayo dyan mga puntos? Mga kaawag? Na ito ay tatag ng demonyo ang simbahan Katoliko? Huwag po kayo maniwala doon, no? Well, ang haharap din naman at ang magninegatibo ay isa pong batikang depensor din ng simbahan, no? At maraming alam na referensya. At one thing for sure, wala pa sigurong referensya na magsasabi na ang simbahan ay tatag ng demonyo. No, kasi yun pa naman ang tema nila, no? Patutunayan daw na ang simbahan Katoliko ay tatag ni Satanas. Aba, siguro ang gagamitan yung referensya gawa ng satanista siguro para mayroon siyang mababasa. Okay? So, gayon pa man, no? Shout out sa lahat at dito sa atin po may bahay. Shout out kay Susan Kubakob. Yan, kay Brother Jacob Pakanya. Aba, Pakanya din. Huh? At kay Sister Anita Goles, Rise Sky 2366. Brad Tao and Just Betko Malbas and Brother Mark Renz de la Paz. Gandang gabi sa ating lahat and shower out. Okay, bigay naman natin sa ating kasamahan naman from Uzami City, si Brother Tata Rosal. Brother, Brother Tata? Yes, good morning Brother Jando at sa lahat natin makasamahan sa ating Maria Punto por Punto. Kumusta po din lahat? At welcome naman sa talakayan, SDA at RCC versus SDA. Ang patunayan, ang affirmative Brother Jando, SDA, no? Yes, SDA, Brother. Patunayan ng RCC o Catholic Church tatag ng demonyo ni Satanas. Oo. Siguro gamitin nila yung footnote sa Christian Community Bible na nandyan sa footnote sa Old Testament. So, abangan natin ano ang resulta, pero mahirap yung patunayan. So, sa lahat ng John sa Soul, welcome po kayong lahat. John sa Soul, back to you, Brother John. Tata Rosal, pagsiwalat sa katurhan. Okay, thank you sa iyo, Brother Tata Rosal. Andiyan na ba si Brother Windel Talibong? Nakauwi na ba from Dubai? Brother Windel, nakauwi na from Dubai? Hello? Mukhang wala pa yata si Brother Windel, di pa nakauwi, andun pa sa Dubai. Okay, so dito naman tayo ngayon sa sa tinagabasa ng Ebanghelyo gabi-gabi from Japan, Brother Angel Santos. Good evening sa iyo, Brother Angel. Yes, isang mapagpalang umaga, hapon, gabi, san masulok kayo ng mundo ng nararating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos, nagkasama-sama na naman po tayo muli para sa isa na namang gabi ng banal na pag-aaral ng salita ng Diyos para sa ating kaligtasan. Muli paalala ng ating Panginoon Jesucristo, 1:12:48. Sa huling araw, ang salita ko ang hahatol sa inyo, o kaya pala ganun kahalaga ang pag-aralan ng kanyang salita at sundin dahil dito pala tayo hahatulan. No? So gabi-gabi po, mayroon po tayo rito, no? Araw-araw actually pwede niyo i-replay. So nandito yung salita ng Diyos, salita ng ating Panginoon Jesucristo para pagnilayan at sundin
dahil pala dito tayo huhukuman. Muli, ano nga ba ang ebanghelyo ngayong araw ng Sabado? Ito po ay ayon kay sa Lucas chapter 18 verse 1 to 8. So pag nilayan po natin, no, makinig po ang may pandinig. Nung araw na yon, isinasay ni Jesus ang isang talinhaga upang ituro sa kanila na dapat silang manalangin lagi at huwag manghinawa. Sa isang lungsod, wika niya, may isang hukom na hindi na natatakot sa Diyos at walang taong ginagalang. Sa lungsod din yun ay may isang babaeng balo na punta ng punta sa hukom at humihingi ng katarungan. Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng ilang panahon. Ngunit nung kalaunan ay nasabi nito sa sarili, bagamat hindi ako natatakot sa Diyos, ni gumagalang kanino man, igagawad ko na ang katarungan ang hinihingi ng babaeng ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala. Baka pa ako mainis sa kapaparito niya. At sinabi ng Panginoon, narinig ninyo ang sinabi ng masamang hukom. Hindi ipagkakait ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw at gabi. Bagamat tila nagtatagal iyon. Sinasabi ko sa inyo, agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit, pagdating ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang mga taong nananalig sa kanya. Mga kapatid, ito pong mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. So konting pagninilay lang po ng punto por punto sa ating ebanghelyo ngayong araw na to, no. Naalala ko po sa akin nung ako po nung medyo bata pa, nagtatrabaho po ako sa casino during that time, Holiday Inn, almost 5 years din, no. Holiday Inn dati, tapos naging Manila Pavilion. Noon pa man, kahit nasa casino na ako, pero mahilig ako mag-abroad, no. Talagang nag-apply po ako, pero siyempre habang nagtatrabaho, nag-a-apply. Alam niyo po, gustong-gusto ko makapag-abroad. And then, pero pala simba pa rin, no? Dahil bata pa kami, talagang na kami sa simbahan, no? So, lagi nagsisimba, nagdarasal kay Lord. Sana makapag-abroad. Alam niyo po, umabot na, nililista ko kung ilan ang kumpanyang in-applyan ko. Umabot na siguro, kundi 15, 18 company, no, sa abroad. Ang dami nun, ang haba na listahan ko, no. So actually, almost 5 years habang nagtatrabaho ko, nag-a-apply. Wala talaga, siguro ayaw ni Lord o hindi pa panahon, no. And then later on, yun na nga, no. Biglang later on, after siguro pag-apply ko, siguro pang 16 na company yun pang 16 na. So doon po sa Saipan nun, sa awa tulong ng Diyos, so yun, nakapag-abroad ako, no. So matagal siya, no. Matagal-tagal pero ibinigay, yes, hanggang ngayon pagkatapos nun, ngayon naman nasa Japan na, no. Talagang ibibigay niya dito sa ating ebanghelyo, mga kapatid. May dalawang tao kasing pinag-uusapan dito, yung hukom na walang takot sa Diyos, no, at yung balo. Alam niyo po yung kultura ng mga Hudyo noon, yung mga balo ay parang yung mga babae noon talagang mababantingin at actually hindi sila kabilang, no, sa komunidad during that time. Wala silang bilang, hindi ang pagkakaalam natin, hindi sila nakalista sa census, no. So lalo na yung balo. Pero pansinin niyo rito, pinapaalala po sa atin na ating Panginoon, ano sabi niya rito? Kung yun ngang masamang hukom, dahil doon sa laging paglapit nitong babaeng balo na wala namang kwenta sa kanya yon, pero dahil sa yung nga po, no, parang kinukulit niya, ano sabi ng masamang hukom? Ibibigay ko na ang katarungan. What more ang Diyos na napakabait sa atin? Palagay mo, hindi ba niya ibibigay sa'yo? Yung nga masamang hukom, binigay nga dahil sa tinatawag nating persistent prayer. Tuloy-tuloy na panalangin, lahat ng gusto mo, kapatid, kailangan tuloy-tuloy, huwag kang maghinawa.
Pero ang sabi ng ating Panginoon si Jesucristo sa bandang huli, sabi niya rito, ngunit pagdating ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang mga taong nananalig sa kanya? Ano ibig sabihin po nito? Pagdating kaya niya, may nananalangin pa? O marami nang tumalikod dahil hindi dinidinig ang kanyang panalangin? Kumbaga, walang patience. Lahat ng hinawa na, umalis na lang. Kaya pagdating ng ating Panginoon Jesucristo, wala na siya nakitang nananalig sa kanya. Pero muli, paalala ng Biblia sa atin, ito po yung sagot. Iisa lamang actually na pinakamahalaga. Lahat kayong nananalangin, may problema ngayon, ito daw po, sabi ng Ecclesiasticus chapter 13 verse 9 to 10. Sa mga may kahilingan, ano sabi rito? Ito yung pinakasagot sa lahat ng mga dalangin natin. Anak ko, kapag nagkasakit ka, wag mo yung pagwalang bahala. Dumalangin ka sa Panginoon at pagagalingin ka niya. Pagsisihan mo ang iyong mga kamalian at magbagong buhay ka. Linisin mo ang iyong puso sa lahat ng bahid ng kasalanan. So yun ang pinaka mahalagang pag-isipan, kapatid. Kung may kahilingan ka, you go to confession. No? Magsisi ka. Kung mayroon kang nakaaway, pakipagbati ka. Kung may ugali ka masama o bisyo man, kung ano man, tanggalin mo. Go to confession. Repent. Yung pala ang solusyon sa ating mga problema. Pag nag-pray tayo, kapatid, yes, you can pray anything you want, pero at the end of the prayer, sasabihin lagi natin, not my will, Father, but your will be done. Bakit? Ang will ni Father ay laging the best para sa ating lahat. Amen. Yun lang po. Naway gabayin tayo ng banal na espiritu ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando, and good luck to you, Sinwe, Eugene Gapo ba? Eugene Gapo. Ayan. Good luck po. Okay, no? So, ngayong gabi, magkakaroon po tayo ng doctrinal debate sa pagitan ng Seventh-day Adventist Church at ng Roman Catholic Church. At sa side po ng Roman Catholic Church, ang maninindigan po ay ang ating kasamahan sa punto por punto team, si Brother Eugene Gapo, at ang kanyang makakatalakayan ngayong gabi ay si Gilier Pacanya ng Seventh-day Adventist Church. So, bago tayo magsimula, gusto ko lang muna na bigyan na pagkataon magpakilala yung ating mga kasamahan ngayon na magdedebate. Ating unahin ang affirmative side, si Gilier Pacanya. Gilier Pacanya, good evening. Oh, affirmative pala, affirmative. Oh. Okay, magandang gabi sa inyo diyan sa punto por punto. Una sa lahat, pinasalamatan ko ang Diyos na laging nag-aalaga sa atin mula sa mga kapamakan, kalamidad. At nagkaroon po tayo ng pagkakataon na magkitang muli. At pasalamat din ako kay Jando na siya ang nag-manage sa talakayang ito, at kay Brother Eugene Gapo na magiging katunggali ko ngayon. Ito ay sa doktrina lamang, walang kinalaman ang personal. Gagawin natin lahat na labanan lang to ng rason, walang kinalaman si Corazon. Yan na po. Okay, Brother Eugene Gapo naman ng Roman Catholic Church. Pakilala ka, bro. Magandang gabi po sa ating lahat at welcome sa ating programang Punto por Punto. Sandali lang. At muli, ito yung lingkod, Brother Eugene Gapo, Catholic Faith Defender, Salog Chapter, Zamboanga del Norte, Diocese of Dipolog, membro sa Bible Apostolate, Knight of Columbus, Council number 17367. At salamat sa mga nanonood, lalong-lalo na kay Gilier Pacanya. Alam ninyo, pangatlong pagkakataon na namin itong nagkaharapan ng debate, hindi lang sa ganitong mga klaseng topic. Una, yung patutunayan niya, Seventh Adventist tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Pangalawan,
patutunayan ko naman na yung Roman Catholic Church tatag ng ating Panginoong Jesucristo. At itong pangatlo, nagiging affirmative na naman siya. Salamat ka pala sa mga nanonood, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga kaparian, kina Reverend Father Darwin Getiano at sa lahat ng ating mga kaparian sa buong mundo. Maraming salamat at sa mga nanonood ngayon, God bless, mag-ingat po kayo lagi. Okay, papaalala ko rin both debaters na itong programang ito ay punto por punto. Kapag punto por punto po, alam nyo na po dami manonood. At ako dito ay hindi lang ako basta moderator. Ako ay host, ako ay moderator, kaya ko patigilan ng debate hanggat gusto ko. At kaya ko ring mag-manipulate ng rule kasi ako ay hindi lang moderator, kundi host. Okay, so sa gabing ito, babasahin ko muna yung mga rules na ating gaganapin sa debate rule ngayon. Bawat isa sa inyo ay merong 10 minutes stand ha. Sa affirmative stand, 10 minutes. Sa tanungan portion, 10 minutes. Negative stand, 10 minutes. Tanungan, 10 minutes. Rebuttal ng affirmative, 10 minutes. Tanungan, 10 minutes again. Then rebuttal ng negative, 10 minutes. Tanungan, 10 minutes again. Pero doon sa final conclusion, tig pa 5 minutes na lang muna kayo. Mauuna ang negative, susunod ang affirmative. Mga basic rule dito, very simple lang naman. Una, lahat ng objection, kailangan idaan sa akin. Pangalawa, lahat ng tanong at lahat ng sagot ay dapat alinsunod sa paksang pinag-uusapan. Pangatlo, bawal ang ad hominem. Pang-apat, ipinagbabawal sa punto por punto ang mga katanungan gaya ng mga fallacy questions. Halimbawa, ititigil mo na ba ang iyong pagsisinungaling? Oo o hindi. Yung mga ganyan tanong, mga fallacy questions is not allowed in our program. Tinatanggap mo ba na yung ginagawa mo ay mali? Yes or no? Mga ganon, mga misleading arguments, misleading questions is not allowed to our program. Pag ang tanong ay sino, kailangan magbigay ng pangalan ang tinatanong. Hindi pwede yung tinatanong ka kung sino, tapos sasabihin mo na lang, yung mga pare, yung mga pastor, yung mga ministro. Hindi, kailangan pangalan na ibibigay kung ang tinatanong ay sino. Panglima, pang-anim, ang mga tanong na kategorikal ay sagutin muna ng kategorikal bago magpaliwanag. Okay? So, okay ba ang both sides dyan? Ating unahin ang affirmative. Tanongin kung okay ba sa kanya yon? Okay. Okay ako. Okay, both sides. Okay ang negative at okay naman ang affirmative. Okay, ngayong gabi magkakaroon po tayo ng doctrinal debate at ipapaalam ko na ang nanonood ngayon sa atin sa YouTube ay umaabot na ng 212. Total view 659. Kakasimula pa po natin. And then sa atin sa Facebook is 259. So yan na. Moderator, Oh. pwede ba ikuhan sa aking Facebook? Yes bro, i-share mo bro. Pwede. Bro Eugene, sinendan kita ng bro Eugene, ng link. Share mo sa kanya. Tapos na. Nag-share na ako sa aking timeline. Ipapasa ko na lang to sa kanya. Okay. Salamat. Okay, Bro ngayon. Jando, pasingit lang, no? May yung nakalagay mo dun sa yung topic yata, by Jesus Christ, sabi niya. Tingnan mo nga. Founded by Jesus Christ. Ay, Yung topic. ano ko, buti napansin mo. Hater pala to, no? Buti napansin mo. Isa kasi tumatakbo kasi sa ano ko. Sa Maano ko sa ganyan, no? Technical. Oo. Baka buti napansin mo kaagad. Edit ko muna yung yung cover ha. Ito kasi yung Edit ko muna yung cover dahil hindi na malayan. Okay, edit ko muna. Ito tayo sa downloads, thumbnail. Palitan ko muna yung
Nakalagay nga pala sa ano pala sa thumbnail is Jesus Christ. Hindi ko na namalayan. Okay, petang ko muna ha. Founded by Satan. Mm. Okay. Ako muna. Buti napansin mo ba, Brother Angel? Di pa sana nasisimula. Okay na? Okay na? Let me check. Ayun. Yes, bro. Ay, teka. Ang nangyari dito? Ba't nagbago yung screen ko? Wait lang. Oh. Oh no. Tingnan ko muna to ha. Nagbago ang screen ko eh. Wait lang, nagbago yung screen ko. Lagay ko muna yung isa. Okay. Okay, ano yun muna natin to kasi hindi ko na malayan to eh. Okay. Ay. Mali. Okay. Ayusin ko muna para mas puro natin na napalitan na nga. Ayan. Okay na, napalitan na. So, save ko muna. Okay. Yan na, atin nasimula ng ang ating talakayan. Sabihin lang sa affirmative na ready na ba siya? Ready ka na ba affirmative? Para tumakbo na yung oras. Ready na, Brad? Sige, pag nagsalita ka na, tatakbo na oras. Okay, una sa lahat, magandang gabi po sa nagdala ng punto por punto at sa mga nanonood po dito sa live sa YouTube. At una sa lahat, pinaka-foremost kong pasasalamatan ang ating Panginoon si Kristo na nagkaroon tayo ng pagkakataon na makipagtalakay ng ganito. So ito na rin ay isang ministry na rin ng pagsisharing through a hard way sa isang pinakamabigat na talaga pamaraan ng pag-share na wala ng maraming pasakali. So bakit ang Roman Catholic Church ay siya itatag ng demonyo? Una sa lahat, may mga signs sa kanya na siya talaga isa demonyo. So kukuha ako ng verse sa Bible na nakita sa kanya na siya talaga ay tatag ng demonyo. Una, siya po ay sinungaling. Sinungaling. Ikalawa, mamamatay tao, killer siya, pumapatay siya, tumitira siya. Ikatlo, usurper. Gusto niyang pumalit talaga sa pwesto ng Diyos. So saan mababasa po yan? Sabi dito sa Juan 8:44, ang Diablo, ang inyong ama. So bilang founder, so ama din siya ng isang religion na ngayon ay aking tatalakayin at ibubuking ko. Okay? Una, ang Diablo ang inyong ama at ang gusto niyo gawin ay kung ano ang gusto niya. Magkasundo. Sa simula pa lang ay mamamatay tao na siya. Hindi siya pumanig sa katotohanan. Kailanman sapagkat walang puwang sa kanya ang katotohanan. Kapag nagsasalita siya ng kasinungalingan, nagsasalita siya ayon sa kanyang kalikasan, yung nature niya, napakasinungaling niya. At siya ang ama ng kasinungalingan, father of lies. So una dito, pumapatay siya. Dalawa ang nakita natin na sign ng Roman Catholic Church dito sa verse ng 8:44.
Sa ikatlo naman na bersikulo ay ito namang sa usurper, gusto niyang palitan. Nung si Satanas ay hindi pa siya Satanas, Lucifer pa ang kanyang pangalan doon sa langit. Sa Isaiah 14 verse 12 to 14 sa Katoliko pastoral na version, tinawag siyang hari ng Babylonia. Si Satanas, si Lucifer, ang kanyang claim, aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking luklukan, lampas pa sa mga bituin ng Diyos. Maupo ako sa bundok ng pagtitipon doon sa dulo ng hilaga. Paitaas ako sa kabila pa ng mga alapaap at ako'y maging katulad ng Diyos. Matindi ang sinabi niya, no? So, binagsak siya dahil sa mga paratang niya. Yung topic natin, Roman Catholic Church founded by Satan. Siya ay tayo ng si Satanas. Una, kinuha ko muna yung mga anong meron sa kanya. Ano yung mga signs na nasa kanya. Mga punto na siya talaga ay pumasa doon. Tandaan natin sa kasaysayan, ang Roman Empire ay na-convert siya into Christianity na nagiging Papal Rome. So sa pamagitan yun ni Constantino Dakila. So dito gusto nyo talaga na tayo. Sige, dito na tayo kay para gabi na kasi. So diretsuhin na natin. So actually, itong ipakita ko sa inyo, ito ay dokumento ng mga Adventist na may isang pirma ng inyong kardinal. Hindi nyo to pwedeng mabalik kasi ang kardinal ay ikalawa siya sa hierarchy ng Roman Catholicism. Siya ay ikalawa sa Santo Papa. So hindi nyo siya pwedeng ma-question kasi mas mataas pala siya sa inyo. A-apply ako ng prinsipyo sa Bible sa Proverbs 16 verse 7. Dahil ikaw ay lumakad sa panukala ng Diyos, kahit ang iyong mga kaaway ay makikipagkaibigan o makikipagpayapa sa iyo. So, ang ginawa ni Cardinal Sin, may pirma siya. So, walang daya yan. Pwede nyo to i-report. Yan, may pirma siya. 2 pari yan. Si Cardinal Sin at saka si George Rebilla. So, 2 ang sumaksi. Pabor sa SDA. Anong sinabi nila? Ang sabi ito, we recognize the gentle admonition to parents to be aware of the basics when rearing up children and that the most basics with the Word of God. Claim ng dalawa ninyong mga high-ranking na Katoliko na ang mga aklat ng Adventista pala ay recognize. Bigyan natin ng makahulugan pa ito So, hindi to galing sa aking mga bibig. So, ang sabi dito, ano ang meaning ng recognize? Valid. Valid. So, mga libro ng Adventist, ayon kay Cardinal Sin, valid po siya. Kalawa, legit. Lehitimo. Ikatlo, introduce. I-introduce mo. Ipabasa mo sa lahat ng tao. Sinabi nga niya doon Okay yan, ipabasa mo sa lahat ng tao kasi dadalhin pala ang tao pabalik sa salita ng Diyos. Aprobado. Proverbs 16:7, kahit ang bibig ng kaaway pala, gagamitin ng Diyos para kampihan ka dahil naglalakad ka sa kapanukala ng Diyos. Will ba? Sinunod mo ng will, kahit kalaban mo, makikipagkaibigan sa iyo. Ito ang nangyari kay Cardinal Sin at kay Rimulya. O sabi pa rito, introduce. Ang kahulugan pala ng recognize, introduce. At ang root word po ng recognize, cognition. Cognitive. Alam ni Brother Gapo to kasi nag-aral po siya ng teacher. Yung 3 domains ng tao, cognitive. Ano pa yung isa? Psychomotor. Ikatulo, affective, damdamin. Ang cognitive, mahalaga yan kasi dyan pala tayo mag-decision making. Hindi kinontra si Cardinal Sin nung pumirma siya sa mga libro ng Adventist books pala mapagkakatiwalaan, recommended, ipabasa sa lahat ng tao. Sa lahat ng Katoliko. Sabi ito, na-realize pala niya, totoo ang mga aklat ng Adventist. Realize, certified. Matibay ito. Sabi ni Cardinal Sin, certified true ang Seventh-day Adventist sa mga libro. Sabi pa sa meaning ng recognize, to acknowledge the validity and legality of certain document. Wala na.
checkmate na kayo. Mahirap na nyo itong mabangga kasi meron na akong kakampi na inyong kardinal, ayon sa Proverbs 16 verse 7, kinampihan kami. So, kalaban nyo na ngayon si Cardinal Sin. Ano ba ang mga libro na kanyang inapprove? Ito nyo na malalaman, litra por litra. O ito ito yung aklat na mga Adventist books to. Ito Daniel Reveal the Future. Tingnan natin para at least hindi ako nandaya sa inyo. So dito, meron siyang tinatawag na mga number. Meron siyang ISBN. Ang meaning sa ISBN, International Standard Book Number. International na, standard pa. Pumirma eh. Hindi kaya ni Cardinal Sin pala itong gibay ng mga aklat ng Adventist. Anong sinabi dito Anong sinabi po dito? So, wala naman akong personal na galing sa inyo. Baka one day magiging Adventist kayo at matibay pa kayo na tagapagtanggol sa totoong iglesia. Then welcome sa Seventh-day Adventist. So, sabi dito, sa maganda to page. Ano sinabi ito? Kasi gusto ko na tirahin yung punto na invent. Okay. Sabi dito sa page 95. Sabi dito, Satan saw that the only way that he could hold the world in deception, lies, sa John 8:44, was to invent a religion that appeared to be Christian, by which in fact was the same old pagan darkness. So ano to? It is the Church of Rome. So, yan ang una kong ibigay sa inyo na isolve nyo. So, problem solving tayo dito So, next, Daniel Reveals the Future, page 144 to 145. The Roman Catholic bishops had indeed forsaken the true gospel of Jesus. Gigamit ni Satan, dito si Emperor Justinian. Alam nyo ba ang background ng Emperor Justinian? Pinersecute niya ang mga Sabbath keeper sa kanyang panahon. Sabi dito, Emperor Justinian made a famous decree exalting the Bishop of Rome to be the head of the church and correctors of the heretics. Yung sinabi niyong irihis, ang una pala niya nagpasimuno si Justinian. Thus was born the Roman Catholic papacy in 130 AD. Pala kayo sumulpot. Okay, time. Tapos bilis no? Tapos na. Tanungin ko lang yung negative side, Brother Eugene. Tinatanggap mo ba yung mga self-serving evidence? Hindi ko tinatanggap yan kasi self-serving yan eh. Normal na pumapanig sa kanya yan. Pero kukusyonin ko sa kanya self-serving mamaya. Sige. So, Brother Gilier, hindi tinatanggap ng negative side ng mga self-serving evidence. Mr. Moderator, pwede ako mag-object? Anong objection mo? Okay, ito Bakit niya sinasabing self-serving ito? Ibig bang sabihin hindi niya matanggap itong pirma ni Cardinal Sin? Bro, Counter objection. yes, counter Huwag kang objection. mag-alala bro. I have a question for that kind of book. Mamaya. Sige, Okay, patuloy. salamat. Bakit hindi mo tatanggapin? Patuloy na. Sige. Tanggapin mo na lang. Sige. So, ang malinaw ganito, hindi niya tinatanggap ang libro ng SDA, hindi niya tinatanggap yon kasi self-serving nga, pero questionin niya mamaya. Yun ang sinabi ni Eugene Gapo. Okay, move na tayo ngayon sa 10 minutes na tanungan portion sa negative side patungo sa affirmative side. Okay, negative side, ready ka na ba? Go ahead. Kopya. Go ahead. Sige. Unang tanong. Ang sabi sa tema natin na tinatalakay mo, napatutunayan mo na ang Roman Catholic Church ay founded by Satan. Ang tanong ko sa iyo, kasi batay sa Biblia, mauna muna ako sa Biblia, may nababasa ka ba sa inyong presentation
na yung Roman Catholic Church founded by Satan? Yes or no? Okay, Mr. Moderator, objection. Yes, anong objection? Ang aking pagpapatunay, magkasama po ang references. So kulang ang tanong niya. Sige. Kasi nagpapatunay ako sa dalawa. Nauna pa ako sa Referensya? Biblia. Huwag ka mo nang sumapaw. Ipapaliwanag pa ako eh. Nagpapatunay kasi ako sa Biblia at referensya. At ngayon, nagkasundo sila at ang inyong kardinal ay pumayag. Okay, pinirmahan oh. So, Sige. Sige, ibahin ko yung tanong. Sige. Teka. Wala ka ranglo. Salita muna ako. Sige. Ang hinahanap ng negative, bro, saan nabasa sa Biblia? So, ibig sabihin, pwede ka, Okay. basahin mo muna yung talata ng Biblia, tapos yung explanation mo, pwede mo nang kunin sa referensya, kung nasa Okay. referensya, ibig sabihin. Sige, Babasa sagutin mo, ko. bro. Sige, go Okay, ahead. meron akong kasi hindi naman tayo nag-usap anong Bible version, di ba? So, itong Bible na isasagot ko sa yung tanong, ito ay galing ito sa Library of Congress. Ibig sabihin, standard to. Meron siyang ISB, International Standard Book Number. Ang pangalan ng Bible nito is Wycliffe Documentary and Commentary Bible. Bible pa rin. Ang sabi dito, the mother sa Revelation 17 yung kanyang document sabi dito the Roman Catholic Church itself identifies this woman with Rome and pagan Rome, and she persecutes Okay, the next saints of God. Pinapatay niya. So anong sabi ng John Next 8:44? question na. Pinapatay. Next question. Nabasa Next ko na. question. Sige, next question ganito. Batay sa ating pinag-uusapan is referensya. Punta mo na ako sa referensya. Sige. Mayroon ka bang maipakita sa akin na referensya na hindi self-serving ha? Na Roman Catholic Church founded by Satan. Yes or no? Okay, babasahin ko. Sige, referensya Basahin ko yung hindi bias ha. Wag kang gumamit ng self-serving. Sige, yes or no? Hindi ito bias kasi ang second highest nga ninyo na Santo Papa sa Santo Papa, wala ka namang laban dito eh. Pitino, pirma bro. No. Moderator, objection. Sige, teka. Mag-ano muna ako, time pause muna ako. Brother Gillier, sinasabi na nga niya kanina na hindi siya tumatanggap ng self-serving evidence. Kahit pag nilagyan mo yan ng sticker na pirmado daw ng kardinal, as long as, wait lang. Mr. Moderator, objection. As long as kahit pa nilagyan pa yan ng sticker ng kardinal, ang libro ay inyo. Kayo Mr. ang Moderator, author ng objection. libro. So hindi tinatanggap ni Eugene, sinabi niya kanina, hindi siya tatanggap ng mga self-serving evidence. So magbigay ka ng ebidensya na hindi galing sa inyo kasi galing sa inyo yan. Kahit pa nilagyan ng sticker ng kardinal, galing sa inyo kaya hindi tatanggapin yan. Mr. Molter, makinig ka. Makinig ka muna. So, nagana ang concept. So, ibig sabihin pala, sabi mo sticker. Mag-ingat kasi sa sabi mo. Meron itong mga number, pwede niyo kontakin. Ha? Sinabi mo sticker, huwag mo bawiin yun. Bro, kahit sticker pasabihin daw. natin kahit pasabihin natin na may pirma ng kardinal, ang libro inaamin mo galing sa inyo. Bro, wait lang. Sige. Ito na lang. Ibahin ko muna yung tanong. Pero Eugene, wait lang. Sagutin ko na. Ipapaklaro ko lang ito, Brother Gillier. Gaya na sinabi ni Eugene kanina, yung mga ebidensya na kayo sa inyo mismong simbahan galing, hindi niya tatanggapin. So magbigay ka ng ibang ebidensya na hindi galing sa inyo. Brother Eugene. Meron nga ebidensya. Ito. Sige, go. Ay, Magazine. bigay. Ito, magazine to. Amazing Practices. Magazine yan. Sino author dyan? Ang author ito ang author po nito ay ang pangalan ng kanilang organization is Georgia Wildwood. Copyright 2010. Ay mga number may mga number siya. Yung banggit ito Yung banggit talaga na Roman Catholic Church founded by Satan. Go. Sige. Sige, handa ang sarili mo ha.
Sa page dito. So, dito. Page 67. Okay. Set up. Ang synonym po ng set up is founded. O sabi dito she is part of Babylon, the great city that Satan set up. The Roman Catholic Church has proudly styled herself the Mother Church, but her she is called the Mother of Harlots. Basa. Siya pa Sige, lang sige, Babylon next niya. question. Next Oh, question, sige na. next question. Tapos ako na ako. Tapos. Next question. Next question. Mm. Itong ginamit mo na katalog na may pirma ni Cardinal Sin. Oh, yun. Hahabulin kita dyan. Alam Sige, mo ba? habol ka. Alam mo ba na bago magbigay ng imprimatur ang simbahang Katolika ay dadaan muna sa nihil obstat? Yes or no? Ito ay mas mataas ito sa yoga po. No. Sagutin mo muna, bro. Alam mo ba na bago ang imprimatur ibigay ng simbahan ay dadaan muna sa nihil obstat? Yes or no? Alam mo, hindi. Ang nihil obstat, yun ang pagpapatibay na pinirmahan niya na hindi. Yan ay Mr. isang Moderator, ayon pa. objection. Yes, anong objection? Sasagutin niya categorical, alam ba niya? Oo o hindi? Yes or no? O sige, yes. Kasi dito, pumirma eh. Good. Pumirma eh. Di ba? Gusto mong habulin, may number ito. Kontakin mo, napainom ka. O ito. Ito, gapo. May ibibigay ako sa iyo na information. Tingnan mo ang picture. Ang daming award na tanggap sa mga religious bodies ang Seventh-day Adventist. Sige. Kasi hindi kami mga cheap na uri na mga ito pa, mga awards yan. Pwede mo kaming habulin. Gusto mo maghabulan tayo? Sige, pahahabulin kita. O ito, dami niya mga awards. Ito, may number PO Box. Gusto mo? Main office namin. Pwede mo screenshot to. Screenshot mo. Tapos ka na? Habulin mo. Sige, wala ka na palang magawa eh. Tapos ka na? Tapos na. Ikaw tapos. Next question. Next question pa rin. Since alam mo pala na bago ang imprimatur ay dadaan muna sa nihil obstat. Ngayon ang tanong ko sa iyo, sinong nihil obstat sa librong ginamit mo ngayon? Yung katalog. Mayroon ka bang maipakita na nihil obstat sa may sticker na nasa bandang likuran? Sasagutin kita. Ang pangalan pa lang ni Cardinal Sin, matibay na yan. Hindi, sandali lang. Objection moderator. Yes, Yes, ito. Cardinal Hindi Sin ako naghahanap sa kanya ng pangalan ni Cardinal Sin na imprimatur. Yung hinahanap ko sa librong ginamit niya, mayroon bang nakasulat na nihil obstat? Kung sino nihil obstat? Yes or no? Okay, affirmative. Ibigay mo ang pangalan ng nihil obstat. Dalawa ang pumirma dito. Hindi niya Ang tinatanong pumirma kung ng sino isa. pumirma, bro. Hindi niya tinatanong kung sino pumirma. Ang tanong niya, ibigay mo sa kanya ang pangalan ng nihil obstat. Sino? Bakit Ibigay ang pangalan. ayaw mo? Sige, sasagot ako. Pero bakit ayaw nyo makinig sa sagot ko? Sige, go. Nihil obstat ang hinihingi, bro. Go. Nihil obstat, pangalanan mo. Go. Papasahin ko ha. Debate rule. Debate rule Sasagot na ako eh. Number 5. Pag ang tanong ay sino, kailangan magbigay ng pangalan ang tinatanong. Ang Sige, tanong sumasagot na ako eh. sino ang nihil obstat? Sino, bro? Yun ang ibigay ang pangalan. Sino? Ito ang sagot ko eh. Galang nyo. Wala kayong galang eh. Ito, Cardinal Sin. Matibay yan. O di ba gusto mong habulan? May number to. Objection. Habulin nyo. Yes. Moderator, objection. Kada time. Nakatime post, bro. Nakatime post. Hindi ko sinasabi kung sinong pangalan sa imprimatur. Ang tanong ko, sinong pangalan sa nihil obstat sa librong yaon na ginamit mo? Na alam mo naman pala na bago ang imprimatur ay dadaan mo na sa nihil obstat. Sige, kalma lang ha. Kalma. Inom ka na muna ng tubig. O ito, may isa pang pare dito eh. Si George Revilla. So dalawa sila. Ismatic na yan. Di ba dalawa ang pirma sa mga pan? Sandali lang. Wait lang muna. Sumasagot pa ako. Wait lang muna. Sumasagot pa ako. Nakatime post to. Wait lang muna ha. For Objection, Mr. clarification. Moderator. Yes, for clarification lang, bro. Klaruhin lang natin to, bro, kasi hindi lang ako basta moderator, host lang ako ng programang ito. Ang hinahanap niya, nihil obstat.
Yang cardinal sin ba dyan sa binabasa mo is nihil obstat ba? Sinasagot nga kita eh. Pag sumasagot ako, sumasapaw kayong dalawa. Wait lang bro. Nasa objection time tayo. Naka-time pause oh. Nasa Ayaw objection, niyo ba sumagot ako? nasa objection time tayo bro. Wait lang. Ang hinahanap ng negative side, ang pangalan ng nihil obstat. Ang binibigay mo, cardinal sin. So for clarification lang, si cardinal sin ba ayon dyan sa librong hawak mo ang nihil obstat? Ito sasagot ako, wag muna kayong magsapaw para magpaliwanag ako. Kasi ito yan, ang meaning kasi dito, recognize. Ang recognize, ang meaning pala niyan is validity. Ina-acknowledge niya na valid at legal ang mga aklat namin. Ganun Bro, na yan eh. bro, Ang hindi meaning ka, kasi ng bro. imprimatur, nihil obstat, makinig kayo. Magsasalita ako, bigla kayong react eh. Hindi nyo mapapakinggan ng aking side. Sige, go. Makinig muna. Kasi ang kaulugan kasi ng mga bagay na yan ay hindi siya against sa Catholic faith. It means para siyang valid o approved. Latin kasi na salita ang nihil obstat at imprimatur. Sila ang pipirma dyan para patunayan nila na itong aklat na to ay pwede niyong basahin para to din sa Catholic. Sinabi nga dito ipapabasa ito sa lahat ng mga tao. Moderator. Objection again. Ulit-ulit talaga tayo dito. Yan ang sagot ko. Moderator. Yes. Object ka nang Ang mag-object. tanong ko, nihil obstat, hindi imprimatur. Mayroon ba siyang maipakita? Yes or no? Yan lang. Wait lang muna, Brother Eugene. Kinukuha ko yung info dito sa affirmative side for clarification lang kung si Cardinal Sin ba ayon dyan sa nakalagay sa libro niya is nihil obstat. Kasi ang hinihingi mo kasi nihil obstat. Kaya affirmative, please lang sagutin mo yung tanong kung anong pangalan nakalagay sa nihil obstat. Hindi tinatanong kung nag-recognize, ni-recognize ba, kinikilala ba, hindi yan ang tanong ng negative side. Tanong ng negative side, sino ang nihil obstat? Yun ang sagutin mo muna. Sino? So kasi ang nihil obstat kasi, ang meaning kasi niyan is para siyang ito yung tinatawag na authority. Hindi, bro. Authority na hindi siya kontra sa inyong faith at pinirmahan ito ng dalawang pari. Teka muna bro, clear. Kasi kanina binasa mo dyan, kakontra sa faith namin talaga yung binasa mo dyan. Pero ang sa atin lang dito, ang hinahanap niya, nihil obstat. Ibigay mo pangalan, may nakalagay ba? Nihil obstat, tapos pangalan, firma. May nakalagay Jorge George Remulla, pare din. Pare din siya. Siya ay nasa ranggo siya para siyang sekretary ng sa inyo. Para siya sa publishing, advertising. Sino ba yan? Yan ba Ang nihil obstat na pare? Siya ba nihil obstat dyan? nihil obstat kasi parang approval Approval Hindi, Approve sila, pumirma Magbigay ka. Sinong nihil obstat sa libro niyan? Brother Eugene, patuloy tayo, Brother Eugene. Sa madaling salita, wala siyang maibigay na nihil Wala. obstat. Para continue Wala na tayo. piki yan. Sige. Sige, next question. Next Mr. question. Moderator, Wala objection. magbigay. Wala. Mr. Next Moderator, question. Objection. Batay sa referensya. Wait lang, Brother Eugene, wait lang. May objection siya. Anong objection mo? Ang objection, bakit niya sinasabing piki? May number ito, pwede niyo tawagan. Huwag kayong mag-conclude. Ang bro, Tawagan. inanapan ka niya nihil obstat, wala ka maibigay. Wala ka maibigay, di ba? Kasi ang kaulugan kasi niyan is sinang-ayunan ng Iglesia Katolika. May pirma. At yan ay tinatawag na sumama si Cardinal Sin. Ibig sabihin, mas mataas pa kayo ng ranggo ni Cardinal Sin dito? Para kayong mga kwana. Bro Eugene, sa madaling salita, walang ibinigay na pangalan ng nihil Wala. obstat affirmative side. Wala yan. Mr. next Moderator, question. basta mag-conclude ng ganyan kasi bakit pumirma ito sila? Bro, Hindi ko na lang yan hahabulin yan. Bro, Bro, hindi sir, ko na lang hahabulin yung libro mo. Unang-una, self-serving. Wala pang Wait lang, Brother Eugene. Wait lang, Brother Eugene. Tinanong ko siya kanina
ng pangalan ng Nihilobstat, wala kang ibinigay. So sinabi ko talaga na wala siyang ibinigay na pangalan ng Nihilobstat. Oh, totoo naman talaga yun, wala kang naibigay. Sige, Brother Eugene, continue tayo dahil wala siyang ibinigay na pangalan ng Nihilobstat. Proceed. Next question. Ito. Batay sa referensya ko, dahil Pilipino tayo, magbasa tayo ng Philippine history. Ano? Christianity sa pahina 123, chapter 9, our Spanish heritage. Christianity is Spain's greatest legacy. The greatest legacy of Spain to the Filipino people is Christianity, especially the Roman Catholic religion. Strangely, this religion was Asian in origin, being founded by Jesus Christ in Palestine. Ang tanong ko sa iyo ganito, batay sa narinig mo sa referensyang ginamit ko, sino ang founder ng simbahang Katoliko? Si Satanas ba o si Jesucristo? Yes or no? Yung referensya mo, sinungaling kasi wrong address. No. Moderator, objection. Hindi sumasagot pa Objection. Wrong address. Yes. Dapat doon yan Ang sa Galilee objection sa ay ganito. Israel. No, sandali Palestine. lang. Wait lang. Ano? Wrong Brother address. Gilier, categoric na nasa role natin, categorical question must be answered categorically. Ang tanong niya, batay sa narinig mo sa kanyang binasa, ang Roman Catholic ba ay founded by Jesus Christ o ang Roman Catholic was founded by Satan? Categorical 'yon. Sige, yan ay ibabalik ko sa kay sinabi niya, yan ay gawa lang ng tao na aklat na naniniwala sa Moderator, objection. Hindi ko ginagrant ang sagot dahil nasa role natin, debate rule number 6. Ang mga tanong na categorical ay sagutin mo na ng categorical bago magpaliwanag ng 1 minute. So ang tanong niya, ayon sa narinig mo sa binasa niya, ang Roman Catholic ba ay founded by Jesus Christ o founded by Satan? Yun ang tanong niya, categorical, sagutin mo yun. Sige, ang kanyang kwan is founded pa rin ni Satan kasi sasagot ako huwag niyo akong bastusin. Mateo 24:3. Sabi dito sa hanggang sa 4, dito sa 5, sabi ni Jesus, gagamitin ang kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Gagamitin ang pangalan. Ginamit ni Saidi ang pangalan ni Jesus Christ. Wrong address pa. Palestina. Inasaan pala yan? Dapat Israel. Yan, booking. At naniniwala si Saidi na ang tao galing sa unggoy. So, galing ka pala sa unggoy, pinaniwalaan mo. Ibang Kristo yan. Galatia 1:8 hanggang 10, sumpain ang naniniwala sa ibang Kristo. O ikaw, naniwala ka, sumpain ka. Tandaan mo yan, gagamitin ang pangalan ni Kristo. Sige. Wala naman sa Bible yan eh. Palestine? Okay. Sige. Wala. Ito, ang tanong ko. Tapos ka na ba? Hello, Mr. Akanya, tapos ka na ba? Dagdagan ko. Awit, 32:20. 39:20. Gagamitin ng kaaway ang pangalan ng Diyos. Next question. Time na. Next question. Alam mo ba ang Palestine ay kabilang sa Israel? Yes or no? Nagkahiwalay nga sila eh. Hindi sila kabilang. Nag-away nga eh. Hindi ko na lang yan ano yan. Ito. Ano yan sa topic natin? Ito. Next question. Ito meron akong babasahin sa dictionary, Webster Dictionary pahina 62. Catholic, the original Christian Church, member of the Roman Catholic Church. Ang tanong ko sa iyo, batay sa diksionaryong narinig mo at binasa ko, ano ang Katoliko? Original Christian Church o fake Christian Church? Okay, yung aklat na yan, may pirma ba yan ng pare ninyo? May imprimatur ba yun? Moderator, Yes, objection. Hindi ko tinanong sa kanya kung may pirma ba. Ang tanong ko sa kanya, batay sa kanyang narinig, sa binasa kong diksyonaryo, ang Roman Catholic original ba or fake na Christian Church? Okay. Fake yan kasi base lang sa Webster. Wait lang ha. Ito ang tanong ng negative side. Ayon sa narinig mo na binasa niya,
ang Roman Catholic ba original Christian church o fake Christian church ayon sa narinig mo na binasa niya? Yun, sagutin mo. Okay. Yung binasa niya, para sa akin, hindi yun applicable sa Bible. Hindi naman ginagamit yun sa pag-preach sa Katoliko. Bro, Sagot. Putin mo muna ng categorical, bro, kasi categorical ang question. Ayon sa narinig mo, na binasa niya, na narinig mo, pagbasa niya, ang Roman Catholic ba was original Christian church o fake Christian church? Sagutin mo muna yon. Wait lang. Na-mute. Sige, go. Hindi ko tanggap yung aklat niya kasi yung aklat na yan. Bro, wait lang. Hindi naman tinatanong, bro, kung tanggap mo ba o hindi. Ang tanong niya, hindi nga tinatanong kung tanggap mo ba o hindi. Ang tanong niya, ano yung narinig mo sa binasa niya? Catholic, Roman Catholic Original Christian Church ba daw? O Roman Catholic Fake Church? Yun ang tanong niya, yun ang categorical, sagutin mo ayon sa narinig mo sa binasa niya. Hindi niya tinatanong kung tinatanggap mo ba o hindi. Ang tanong niya, batay sa narinig mo na binasa niya. Hindi ko tatanggapin yan kasi galing yan sa aklat na hindi inspired by the Bible. Hindi inspired by the Holy Spirit. No. Bro, hindi ko naman tinanong. Sandali lang ha. Hindi ko tinanong na tinatanggap po ba to o hindi. Batay sa narinig ko, binasa ko. Ano ang narinig mo? Catholic Church is the original Christian Church o Satan Church? Hindi ko papakinggan ang boses ng demonyo gaya mo. Bigyan ang sagot ko. Teka, ano ba naman to? Brother Gilier, valid ang tanong ng negative, valid. At categorical ang tanong, hindi fallacy yun. Hindi fallacy ang tanong at very valid sa tema. Ang hindi tanong niya sa Bible. Hindi siya approve sa Bible kasi. Hindi tinatanong kung approve ba o hindi. O ikaw lang sasagot. Ulitin ko ha. Ikaw lang sasagot. Ulitin ko ha. Ang tema mo, patutunayan mo na ang Catholic Church, Roman Catholic Church is founded by Satan. So ang tanong niya, valid sa paksa mo. Ayon sa narinig mo na binasa niya na ang Roman Catholic Church is the original Christian Church ba? O ang Roman Catholic Church is the fake church? Yun ang tanong niya. Categorical yun. Sagutin mo categorical. Di mo kaliwanag ka. Hindi ko matanggap yung tanong na yan kasi una, ginamit ang pangalan ni Jesus sa libro ni Webster. At si Webster, inspired siya na Jesuit. Bro. Aklat pa rin ninyo yan. Sige, ganito. Brother Eugene. Wala tayong magawa sa atin. Hindi makasagot sa tanong mo. Next question na lang. Next question. Sinabi Sinabi niya, next question na. Wala eh. Sinabi niya na mayroon palang nature. Sandali, no. Sinabi mo mayroon palang nature o karakter ang simbahan tatag ng Satan. Una, bilanggit mo ya, Father of Lies. Ang tanong ko, dito sa San Juan 8:44, sinabihan ni Kristo, mga anak kayo sa inyong amang diablo. Sino ang kausap ni Kristo at that time na sinabi niya ito? Ang mga Sabadista ba o mga Sunday keeper? Yes or no? Kasama ng Katoliko dyan kasi sinungaling ang Katoliko. No. Time pause. Categorical. Teka. Okay, Mr. Moderator, objection? Time pause muna. Bro, ang tanong categorical. Hindi ka pagtuloy ka magbabalculate, ma-minusan kita ng 1 minute. Mauubos ang minuto mo. Minusan kita ng 1 minute. Mr. Moderator, objection. Ang tanong niya, categorical. Objection muna. Ano? Out of topic yun kasi hindi pinag-usapan sinong kinausap. Kundi kung sino nagtayo. No. Yun ang Counter. Anong counter? Kasi ang pinag-usapan kasi natin. Sandali lang. Boy. Counter ako, boy. Sige, counter bro. Ganito ha. Binanggit kasi niya, Father of Lies, ang nature o karakter ng simbahang tatag ng Satan. Kaya nga tinanong ko sa kanya kung sino ngayon ang sinabihan ni Kristo at that time na anak ng mga amang diablo.
Sabat keeper ba yung sabadista o Sunday keeper? Kasi kapag sinagot niya Sunday keeper, edi pasok sa topic niya, pasok na, totoo talaga Katoliko ay galing ng demonyo. Pero kapag sinagot niya, ay sabat keeper pa yan, edi sa kanya yung sabadista, kayo yung anak ng demonyo. O yan, sagutin mo yan. Brother Eugene, wait lang. Papaliwanag lang ako. Based sa stand ng affirmative, binanggit niya kanina ang mga characteristics ng church founded by Satan at ginamit mo yung 1:8:44. So yung tanong niya ay napapaloob sa statement mo na character of the church founded by Satan. So ang tinatanong niya ngayon, yung sinabihan sa 1:8:44 na kayo ay mga anak ng ama niyong Diablo, sila ba daw ay sabadista o Sunday keeper? Kasi ang binanggit mo kanina, characteristic ng church founded by Satan. At kinuha mo ang 1:8:44 bilang patunay na yun ay isa sa mga characteristic ng church founded by Satan. So sino yung church na kinausap doon? Yun ba daw ay Sabbath keeper o Sunday keeper? Sir Moderator, objection? Ano? Objection. Sige. Ang pinapatunayan ko kasi, yung sino nagtayo. Ginamit ko yan dahil nandyan din sa kanya ang kanyang tinatawag natin na sa kanya ang sign. So hindi niya pwede itanong sa akin yung sino kinausap kasi pwede din ma-apply din yan sa Katoliko kasi kung basahin niyo yung mga libro, ang dami din kasi pinatay ng Katoliko at saka ito, babasahin itong Katoliko ng mga libro, malalaman niyo rin at saka ito mga hindi Adventist na mga references, malalaman nyo rin na pumatay talaga ng milyones ang Katoliko. Hindi mo makakuan sa akin yan. Hindi mo maitatanong kung sino kinausap, kung sino yung kuan. Kasi ang pinapatunayan ko, yung kanyang ugali. At ang nagtayo si Satanas. Yun ang sagot ko. Out of topic siya eh. Hindi naman sinong kinausap doon. Brother Eugene, ang sabi ng affirmative side, ang kinausap daw sa 1:8:44 ay ang Roman Catholic Church daw. Mr. Moderator, hindi naman yan ang sinabi ko na doon sa 8:44. Ang sinabi ko sa iyo, kinuha ko lang yung kanyang sign, yung tatlong ugali. Hindi ko pinatibay na kung sino kausap diyan sa 8:44. Hindi ko naman tinayo yan kung sino kausap niya diyan. Kundi nasa Roman Catholic Church yung tatlo. Sige bro, continue bro. Brother Eugene, next question. Next question. Ito, magbasa tayo. Kasaysayan ng daigdig. DepEd ha? Page 179. Nagsimula ang katawagang simbahang Katoliko upang tukuyin ang simbahang Kristiyano sa kanluran. Ang katagang Katoliko ay nangangahulugang universal upang kalahatan. Ibig sabihin, si Jesus ay nasa simbahang Katoliko at ang simbahang ito ay inatasan ni Jesus ng misyon para sa buong sangkatawan. Ang tanong ko ay ganito, bakit kung ito pa'y tatag ng Satan, founded by Satan, bakit si Kristo nasa loob ng simbahang Katoliko at itong simbahan na ito ay inatasan ng misyon para sa buong sangkatawan? Pagka-explain. Okay, explain. Explain ko. Yan ay mga aklat kasi yan. Yan ay tinatawag na self-serving bias din yan. Bakit? Kasi ang Jesuit kasi, founded by Roman Catholic Church, control nila lahat. Gusto nila makilala sa encyclopedia. Sabi naman doon sa New York Times, September 29, 1911, na that is, tinatawag natin na hindi tanggap ng mga pare at kardinal na gagamit ng mga references na inspired by encyclopedia kasi ang mga libro sa DepEd galing yan sa encyclopedia, hindi galing sa Biblia. So ibig sabihin, ginamit na naman ang pangalan ni Jesus sa huling araw ayon sa Mateo 24:3 hanggang 5, ginamit ang pangalan niya. Hindi naman mababasa sa Bible din eh. Roman Catholic Church founded by Jesus eh. Kung may mababasa, talagang yari. Roman Catholic Church mababasa, founded by Jesus. Hindi. Next question. Okay. Next question. Dito sa Bibliang Protestante Edition, Global Study Bible sa kanilang study sa likod, bandang likod. Ito The mark of the true church. Ito, 1.
Holy, Catholic, Apostolic. Tanggap mo ba ito o hindi mo tanggap? Sino pangalan ng author ng libro na yan? Gusto ko lang Hindi malaman. libro ito. Biblia to. Hindi, bago ko malaman, gusto ko malaman sino. Wait lang, time pause muna, time pause muna. Time pause muna. O sino ang pangalan? I-share mo. Sino ang pangalan? Author daw. Sige. Wait lang, Brother Eugene. Wait lang, Brother Eugene. Wait lang, Brother Eugene. Tatanggapin mo ba? Tatanggapin mo ba, Brother Eugene, na role mo ngayon para magtanong tapos siya gaganti ng tanong? Hindi. Oh. Nagtanong ako, dapat sagutin. Huwag niya akong tanongin. Objection? Tatlong beses sa tayo nagkarap na debate. Saro naman. Hindi mo pa rin alam kung paano. Maingay. Si Mr. Moderator, objection. Ito maingay. Naubo ka na eh. Mr. Moderator, objection. Ano yan? Clarification lang. Bago ko sagutin yung mga aklat niya, gusto ko rin malaman. Kasi tinatanong niya yung mga aklat ko eh. Ibinibigay ko pa nga eh. Hinahalik ko na dito sa ito eh. Hindi Yun na nga, ako bro. pero ako makipagkuhan sa kanya. Gusto ko malaman sinong sumulat niyan. Yun na nga, bro. Ang role mo dyan, pag ganyan ang gusto mo, ano ka sa akin na, mag-request ka sa akin na, i-time Sino post po? mo na para malaman. Sagutin. Huwag mo siyang tanungin in return. Kasi hindi mo ngayon role ang magtanong. Brother Eugene, sagot mo ngayon ano niya, yung request niya kung sino ba daw ang author. Yung author sa Bibliang ito, hindi ito libro ha, na mga encyclical book, yung ginamit mo kanina. Ito isang translation po ng Biblia. Global Study Bible, English Standard Version, nakalagay dito. Si Dr. G.I. Packer, Theological Editor, Canada. Dr. Wayne Grodim, General Editor, USA. At si Dr. Ahit Fernando, Global Editor, Sri Lanka. Ayan na. So, yung tanong mo, Brother Eugene, ulitin mo. Ang tanong ko ay ganito. Tanggap niya ba ito? Ang sinabi sa Biblia, the mark of the true church, one holy Catholic Apostolic Church. Tanggap niya ba ito o hindi niya tanggap? Protestanting translation ito. Wait lang. Wait lang para klaro. Sige bro, sagutin mo Brother Gillier, then paliwanag mo. Sige, hindi ko po tanggap yan kasi babalik ko sa kanya ang sinisingil niya sa akin, may utang siya eh. Ibigay mo muna na may pirma yan na inilobstat at imprimatur. Ibigay mo muna sa akin. Wait lang, time pause, moderators time muna. Sa affirmative side, bro, wag mo siyang hanapan ng nihil obstat at saka imprimatur kasi hindi ko igagrant na gagamit si Eugene ng self-serving evidence. Hindi ko igagrant yan. Pag yan may imprimatur at nihil obstat, hindi ko igagrant yung ebidensyang hawak niya kasi bawal dito ang self-serving evidence. So, bakit ako? May ginamit akong libro. Sabi ito, ginamit ko itong libro para sa kanya. Ayaw niya tanggapin eh. Sige. Ito, ginamit ko ito. Ayaw niya tanggapin. Ginamit ko rin ito. Sabi niya, hindi niya tanggap lahat. Hindi, bro. Ang sabi niya, hindi niya tatanggapin yung self-serving. Ano yung self-serving? Ang libro, ang may-ari, kayo. Hindi rin ako papayag na si Eugene gagamit ng libro na self-serving o libro na galing sa Katoliko. So both sides, hindi ko papayag na gagamit ng self-serving para naman equal, no? Kaya Brother Eugene, meron bang nihil obstat yung ginagamit mo na Bible o wala? Wala, protestante ito. Walang nihil obstat. In fact, 66 book ito lahat. So wala siya nihil obstat, so hindi siya self-serving. So ano yung tanong mo sa kanya, Brother Eugene? Tanggap ba niya o hindi? Tanggap niya ba itong mark of the true church, one holy Catholic Apostolic? Yes or no? Sabi niya kanina, hindi niya tanggap. Sige, bigyan kita ng... Sige, hindi mo tanggap. Paliwanag mo ba hindi mo tanggap? Hindi ko tanggap yan kasi pareho lang kayo niyan, protestante. Kasundo lang kayo. Jesuit din ang mga sumulat niyan. Jesuit. Yan ang sagot ko. Hindi makapasok. Hindi ko tanggap yan. Ginagamit na naman yung pan eh.
One Holy Apostolic Roman Okay. Church. Kasama Next kayo. question. Next Yun. question. Ito, Bisaya ito Itabo sa katapusang panahon. Tatagalogin ko na lang. Paina 113. Na ang simbahang Katolika pala, batay dito sa libro nyo, ay Ano may pa- mga maraming Ano totoong Kristiyano. Maraming mga totoong Kristiyano. At Anong ang page? Diyos, ito, 213. Baka iba, luma kasi yan sa'yo Sa akin, bago ito. Bagong edisyon. Ayan na. Time. Okay. Time na. So, yun, ubos na yung Bigyan naman natin ng pagkakataon ang negative side para sa kanyang negative stand. Okay, ready ka na ba, Brother Eugene? Go ahead. Sige, go. Sige. Maraming salamat, Mr. Moderator at kina Gilier Pagkanya. Narinig din nyo? Yung mga paratang niya sa loob ng simbahang Katolika na ito daw ay tatag ng Satanismo, founded by Satan. This is what we call fiction. You know what is fiction means? It only exists in the mind but not in reality. Kumbaga sa Bible scholar ito, tinatawag itong accommodated sense. Siya yung gumawa sa kanyang doktrina, ini-influensya yung Biblia. Hindi yung Biblia na influensya sa kanyang doktrina. Tapos na yung 10 minuto niya. Wala siyang nailatag na ebidensya na ang simbahang Katolika founded by Satan. Sa Biblia, hiningan ko siya ng sitas. Kahit isang kusing, wala siyang naibigay. Kahit Bible scholar, legit na Bible scholar, wala siyang maibigay galing sa Biblia. Yung mga, bakay magtanong, tanggap mo ba ito? Ang sabi ng weekly, yung pinakita niya kanina sa atin yung isang libro, tanggap mo ba ito? Hindi ko tatanggapin yan dahil unang-una, protestante yan. At normal, ang protestante, kung mayroon silang sasabihin sa simbahang Katolika, ay natural, pumapanig sa kanila yan, sisiraan nila at sisiraan ng simbahang Katolika. Pangalawa, huwag kayong basta-bastang maniniwala sa librong ginamit ng bias. Na yung katalog niya, alam nyo, ginamit niya ang pirma ni Cardinal Sin nung dati pa kaming nagdidebate dahil wala talaga siyang maipakitang ebidensya 70 Adventist tayo ng ating Panginoong Jesucristo. Ang ginawa na lang niya, nagpresent siya ng ganyang libro. Nung sinuri ko ang original na pirma ni Cardinal Sin, pike at hindi tugma sa original na pirma ni Cardinal Sin. Alam niya siguro yan. Dati ko na yang naipos, At hindi pwede na magkaroon ng isang imprimatur kung hindi ka dadaan sa nihilobstat. Yung nihilobstat, hiningian ko siya, mayroon ba siyang nailatag? Wala pa rin, kahit isang kusing. Ito, magbasa muna tayo kasi tayo yung may ari sa nihilobstat at saka yung imprimatur, atin yung mga Kaya gagamitin ng Practical Catholic Dictionary. Pagka nihilobstat ganito, Latin words meaning nothing hinder, that is nothing hinder book from being printed. The nihilobstat granted by the censor state that book contains nothing in its heart against faith and moral. So pag ginagrant yan ng nihilobstat, susuriin yan ng nihilobstat. Kung yan bang libro na yan ay wala yung in terms of faith and moral, walang problema. Saka pag inukihan ng nihilobstat, saka na kami magbigay ng imprimatur. Imprimatur, yan po yung mga lisensya sa simbahang Katolika na ito'y pwede na ring i-print at pwedeng ibenta. Paano nagkaroon ng imprimatur na wala namang nihilobstat? In effect, sabihin na lang natin na mayroong nihilobstat yan at mayroong imprimatur. Tanggap mo ba ito? Hindi ko yan tatanggapin. Dahil unang-una, librong Sabadista yan at hindi librong amin yan. At saka, alam nyo ba, kung natignan nyo lang, yung cover niya sa likod, parang sticker. Kaya nga, si Gilier Pagkanya, napilitan na lang siyang picturean nang hindi naman masyadong klaro. Kasi nanghingi talaga ako sa kanya ng pirma ni Cardinal Sin. Alam ba niya? Alam niyo kung ano yung pinasa niya sa akin? Yung picture ng isang lalaki na yung star sa porn, yung kwan sa porn. Pornography, yung pinakabida, nalimutan ko yung pangalan nun. Aba,
Pahilig ka pala sa mga ganon, boy. Ikayo yung Satan. Walang may pakitang ebidensya. In fact, sinabihan niya, nagkamali yung mga libro natin. Ang ebidensya mo nasaan? Ha? Ebidensya yan, ha? Sa Biblia, nagtayo ang ating Panginoong Jesucristo ng simbahan. At ang simbahan na yan ang simbahan Katolika, hindi Seventh Adventist. Paano naging founded by Satan yan? Hindi ko pa naitanong sa kanya. Itong libro nila, naubusan ako ng oras. Na dito sa libro, pahina 213, mayroon parang mga mararaming totoong tunay ni Kristiyano sa loob ng simbahang Katolika. At mismo ang Diyos ang gumawa sa kanila. Paano naging founded ni Satan yan? Ha? Pag-isip-isip ka naman, kayo mga Sabadista, akala nyo ba nakapunto yung ano nyo? Yung debater nyo? Kahit isang tanong man lang sa akin, wala, nag-object na kagad. Di ba? Catholic, ano yung Catholic? Any of the original Christian Church. Dictionary yan, ha? Pagka Merriam-Webster Dictionary, non-sectarian yan. Kaya tayo gumagamit ng mga non-sectarian. Dahil unang-una, wala po silang pinanigan. Gumamit ako ng Bibliang Protestante. Ang Mark of the True Church, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Hindi niya tanggap. Protestante na yan, boy. Wala. This is all about, tingnan nyo yung presentation niya. Ay kaya pala, mayroon sinungaling, kilir, yung pumalit sa pusto ng Diyos, father of lies, Roman Empire na convert to Christianity. Wala sa usapan namin yan, ang nature of the church. What is the nature of the church? Because hindi po pinag-uusapan natin at hindi natin pinagdidebatihan ito, the church and its nature and its character. No, mali yan. Ang pinagdidebatihan natin, the church and founder itself. Maglatag ka kung sinong Satan na yan. Pangalanan mo kung kailan niya itinayo. Hindi ko pa naitanong sa iyo yan. Kung kailan itinayo ni Satanas itong Katoliko at saan na ebidensya mong itinayo ni Satanas ang Katoliko? Meron? Wala, di ba? Kayong mga Seventh Adventist na nakikinig ngayon, mag-isip-isip na kayo. Paratang ito ng mga Sabadista sa Katoliko upang sira nyo? Wala. Dahil mismo sinabi ng ating Panginoong Jesucristo, I am with you always. St. Matthew chapter 28 verse 20. Ano yung pa-intro-intro nyo eh? Founded by Satan. Wala. Nakakalusot ba yung mga dokumento nyo? In fact, anong ginagawa ng Sabadista ang katunggali ko ngayon? Dahil talagang wala siyang standard referensya, nandaya na lang siya, ginamit niya sarili niyang libro. At may pirma pa daw ni Cardinal Sin. Wala namang nilubsat. Katawa-tawa naman, oo. Katawa-tawa ang ginagawa mo, gilir pa kanya. Baka sabihin niya, tutol ka ba? Bakit sabihin, sang-ayon ka ba sa ginamit kong libro? Ay hindi ako sang-ayon sa mga referensya mo. Unang-una, Protestante yan. Normal na kung ano yung itinitira nila sa Katolik ay pabor. Pero gumagamit ka naman minsan. Yung mga standard references talaga. Ano? Sa Biblia, maghanap ka. Founded by Satan, di ba? Sabi ni Pastor Bacalares, yung tinanong ko siya, kailan yung kapanganakan ng ating Panginoong Jesucristo? Pitsa at saka date, yung buwan. Sabi niya, silence ang Biblia, silence din tayo kapag nag-ingay ka at hindi naman sinabi sa Biblia, nasa sayo ang problema. Hindi naman sinabi sa Biblia, Satan founded the Roman Catholic Church. So ibig sabihin, nasa sayo ang problema, wala sa aming Katoliko. Ang sarap naman talaga sana pag mayroon tayong background. Straight to the point. Diba? Pero wala, debate ito eh. So, yan. Dapat yung tandaan yan. Akala nyo ba nakakapunto kayo dito? Ako, meron akong nalatag ha. Catholic Church. Any of the original Christian Church. Original mismo, hindi pwede. Paano naging tatag ng Panginoong Jesucristo? Paano magiging tatag ng demonyo na original talaga yan? Member of the Roman Catholic Church. At meron tayong binabasa kanina. Kasaysayan ng daigdig. DepEd mismo. I don't think so. Bakit hindi siya naniniwala sa DepEd na mismong siya ay nag-aaral? Ano sabi? Sa DepEd, si Kristo nasa loob na simbahang Katolika. At ang simbahang ito inutusan ni Kristo ng misyon para sa buong sangkatauhan.
Ito ba'y founded by Satan? Kung ito'y sa demonyo, bakit ba? Ayan, nasa loob ng simbahang Katolika si Kristo. Diya, panghuli na ito kasi seconds na lang titira natin. Father of lies, ang sinabihan ni Kristo, mga Sabbath keeper, si Peter Pindon alam niya, Sabadista yan. Ikaw hindi mo tanggap, kayo yung mga demonyo, hindi Katoliko. Kaya nga hindi mo masagot yan kung who is the father of kung sino sinabihan yung Panginoong Jesucristo dyan. Yung by Dominguista, Roman Catholic, wala namang Roman Catholic dyan sinabihan. Paano pagsabihan ni Kristo, sarili ng simbahan? Oy, mindset, gamitin nyo, kukutin nyo. Mindset. Ha? Gilyar pa kanya. Sana magtanda ka na sa debating ito. Di ba? Ayun nga. Ay, dito, kung saan niya napulot itong mga chismis at marisol na ang Katoliko ay founded by Satan. Wala na tayo sapat na oras. Magandang gabi at maraming salamat. Okay, so sa affirmative sir, ready ka na ba magtanong? Affirmative. Unmute ka bro. Ready ka na para magtanong? Okay, ready. Sige, go ahead Ready bro. po. So ginamit mo ang huling araw, last day event. So ito standard reference na kasi ikaw muna gumaling ito eh. So dito sa page 154 ito sa iyo. Ano ba yung sa iyo? Iba naman siguro. Sabi dito, 213. Sa akin, 213. okay. Basahin ko muna. Kabilang sa mga Katoliko ay maraming mga Kristiyanong mapag-isip at lumalakad sa lahat ng panag na sumilang sa kanila at ang Diyos ay gagawa para sa kanila. Sa Apocalypse 18, ang bayan ng Diyos ay tinatawagang lumabas mula sa Babylonia. Sang-ayon ka ba dito o hindi? Papalabasin pala Ang hindi ko sinang-ayunan, yung binasa mo huli, ang sinang-ayunan ko lang, yung binasa mo, na ang Diyos ay gumawa para sa amin. Paano namimili ka? Wait lang. Time pause. Brother Eugene, ang tanong ay categorical. Sumasang-ayon ka ba daw o hindi? Sagutin mo muna ng categorical bago ka paliwanag. Okay. Kapag ka dinugtungan niya na hindi ko naman yan binasa, hindi ko sinang-ayunan yan. Okay. Gawa mo. Follow up. So, ibig sabihin, nagnakaw ka lang ng mga ilang mga sentence. Nagnakaw ka lang. Oo, hindi. Ibig sabihin, hindi ako nagnakaw. Dahil isang paragraph talaga binasa ko. Kapag ka nagbasa ka lang ng ibang paragraph, ay ibang usapan na yan. Sige. Hindi. Ikaw basa. Okay, bigyan kita ng ng tinatawag na authority magbasa. Sige, tuloy mo yun kasi isang chapter to eh. Kulang yun eh. Kulang information mo bro. No. Okay. So, pwede ba? Basahin mo? Basahin ko Hindi isang chapter to. Kulang. O so question. Ito, yan o. Basahin ko Dito Kulang. sa mga Katoliko, mayroong maraming mga tunay na Kristiyano. Na ang Diyos mismo ang gumawa sa kanila. Wala na. Period. Ituloy chapter yun. Kulang. Period means. At saka testimony, merong gas. Yes, Pagka-period. Ano yun? Ang gusto ko ipabasa yung sunod na sentence. Sunod na sentence daw. Ayan sunod na sentence. Huwag ka muna sumapaw. Nagpapaliwanag pa ako sa moderator. Sige. Sige. Ang gusto niya ipabasa sa kanya ang sunod na pangungusap. Sige nga, basahin nga, makikinig ako. Sunod na pangungusap. Period. Das testimony for the church. Mr. Moderator. Gusto ko ipabasa sa kanya ang sunod na pangungusap. Manluloko. Sinungaling. Ano ka talaga ng demonyo? Sunod na pangungusap yan. Sige, basahin mo. Wait lang. Stop. Ano yung ang request mo, ituloy ang basa? Sa second sentence, sunod ba? Ang sunod sentence. Kaya next sentence ito. Sige, Brother Eugene. Pagkatapos ng period. Di ba? Pagkatapos ng period, may next sentence babasahin ko. Testimony for the church. Next sentence. Sige, Brother Eugene. Next sentence kasi period ito eh. Next sentence. Testimony for the church. Number
9, 2, Wrong, 4, 3, wrong, wrong. 1909. Oh, yan o! Teka. Oy! Hindi Nanloko. mo alam kung ano yung sentence, Ipabasa pangungusap. ko sa kanya ang sa Apokalipsis 18. Sige, basahin mo. Ay, hindi yan sentence, bro. Another paragraph yan. Ipabasa yan. Sabi ko, pangungusap eh. Ikaw, Ikaw ang bubo. Pangungusap eh. Sige. Basahin mo ang sunod na pangungusap. Bisto ka na. Sinungaling ka. anong gusto? Sentence, Basahin diba? mo. Sentence ang sinabi mo. Kaya nga, sentence ito. Yung ibig mo sabihin, pangungusap, hindi yan pangungusap. Bisto mo Paragraph yan. Para maklear Sige. to. Wait lang. Kung Brother naman, wait lang. Brother Eugene, pinaliwanag ni Brother Gillier, ang gusto niya basahin mo pala next paragraph. Okay, pangungusap. Next hindi paragraph. pangungusap, paragraph. Ay, naku naman. Di ba po sa paragraph? Pakibasa. Wala. Bisto na. Sige na, basahin mo na. Ito, Ang dami mo. bro. Ito sa next paragraph kasi, hindi ito yung ginamit ko kasi next paragraph naman to, di ba? Mr. So Moderator, hindi sabi ko ko, paniniwalaan hindi itong bang next basahin? paragraph mo dahil unang-una, inyo ito. Hindi. Babasahin mo muna, basahin mo. Hindi kita Sa isang paragraph lang ng binasa ko. Yung another paragraph na ibig mong sabihin na wala na akong problema doon. Di naman issue dyan eh. Okay. Next question. Wow. Next question, bro. Sunod Sige, bro. Mag-unmute ka, bro. Ay. Ano ko pinagtulungan naman nila dun? pa. Kasi Hey, bro. gusto. Ito, ako magbasa para sa iyo. Ako magbasa para sa iyo. Wala na, bisto na. Sabi ito, sa Apokalipsis 18, ang bayan ng Diyos ay tinatawagang lumabas mula sa Babylonia. Ay, Babylonia pala yung one mo. Huwag ka mag-comment. Pagtanong ka. Tanggap I mo ito, don't hindi. accept that one. I don't accept that one. That is, Bisto. no. Huwag ka sumapaw. Ayun sa sulat. Let me explain pa ko. I have 1 minute to explain. Time pause. Brother Gillier, nagtatanong ka ba sa kanya o hindi? Yes, nagtatanong po ako. Kasi umiiwas. Anong tanong mo? Gusto ko kasi tinatanggap ba niya yung sunod na paragraph na sa Apokalipsis 18, ipapalabas pala sila. Tinatanggap po ba yun, Brother Eugene? Na sila palalabas na Babylonia. Sige. Kung gusto niya, papalabas pala sa Babylonia. Tama naman yan. Tatanggapin ko yan. Pero hindi, ibig sabihin na papalalabasin ka sa loob na simbahan katolika na sa tatag ng ating Panginoong Jesucristo. Take note, doon sa Biblia ang binalaan na palalabasin ka doon sa mga paganong pananampalataya, hindi sa Kristiyanong pananampalataya. Okay, sige, sumagot po. Okay. Mr. Moderator, pwede ko ba i-shoot down to? No. Pwede ba shoot down? Kung mabasa ko Iglesia Katolika, tatanggapin mo ba? Talo ka ayon dito sa aklat Standard namin? reference ha? Standard reference. Ganito ha? Kung may maipakita kang showdown gusto mo, ito. Kung may maipakita kang standard reference na Roman Catholic Church founded by Satan, talo na ko. Kung wala ka, talo ka. Wait lang. Basahin ko, ha? Okay, Wait lang. game. Wait lang. Hindi ko tinatanggap ang showdown dito. Hindi tinatanggap. Pero kung gusto nyo ng showdown, dapat patas. Patas, showdown. Magbabasa si Brother Gillier ng Roman Catholic Church founded by Satan at nagbabasa si Eugene ng Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Kung mag-showdown kayo, yan ang yung showdown. Papayag ba kayo? Sige. Papayag Ito ba ay kayo? showdown ko. Mr. Moderator, Sige, ganito ha? ito ay showdown ko. Tatanggapin ko yung showdown mo. Hindi, yan ang gusto Brother ko Eugene, wait lang, Brother Eugene. Natakot. Tatanggapin nyo ba yun o hindi? Kung hindi nyo tatanggapin yun, Tatanggapin ko yan. hindi ko igagrant Kung yung mayroon showdown. siyang maipakita, ganito moderator ha, kung mayroon siyang maipakita na standard reference na ring Roman Catholic Church founded by Satan, talo ako. Kapag mayroon akong naipakita na yung Roman Catholic Church founded by Jesus Christ, talo siya. Mr. Moderator, Wait lang. Na inaccept ni negative. Affirmative, tatanggapin mo ba o hindi?
ang aking challenge kasi dito sa aklat na ginamit niya, hindi na siya pwedeng magkuhan dito. Hindi na niya ito pwedeng atrasan. No. Wala. Standard reference po yung ginamit ko. Kaya mag-present ka rin ng standard reference. Huwag kang bias. Ibig sabihin, standard reference pala itong ginamit mo. No, hindi. Ginamit ko yung libro ninyo na nagpapatunay na even kayo mismo ang nagsabi. Pero hindi yan binabatayan namin sa aming pananampalataya na serve as a standard. So, Diba? ibig sabihin, bakit ka pa gumamit ito? Sige po. Kaya nga ginagamit ko yan dahil unang-una, in the first place, Hindi even standard. ang mga libro ninyo nagsasabi kayo patungkol sa simbahang Katolika. Wait lang muna. Papaliwanag natin to. Brother Gillier, pwede siyang gumamit niyan kasi libro nyo yan. Pwede siyang gumamit niyan kasi hindi naman sa amin yan. Pero ang ito. topic dito ngayon, ano ang gusto mong i-showdown, Brother Gillier? Ano ang gusto mong i-showdown? Okay. Ang kwan kasi, ang sinusundan ko siya dito eh. Sa last day. So ano ang gusto mong i-showdown sa kanya? Huwag ka muna mag-react kasi nag-iisip pa ako ikaw, sumasapaw ka eh. Ay, ganito. Tinatanong ko lang. Ano gusto mong i-showdown sa kanya? Tahimik ka muna, magsasalita muna ako ha. Magsalita muna ako. Ito ha, sinusundan ko siya dito. Sabi niya, hindi daw Iglesia Katolika ang pinapalabas. Kung mabasa ko dito sa aklat namin na litra por litra, lalabas sila sa Iglesia Katolika, tatanggapin ba niyang talo siya? Yun ang challenge ko. Huwag niyang baguhin. Brother Eugene, tatanggapin mo ba ang challenge na yun o hindi? Na lalabas kami sa Iglesia Katolika? Hindi. Yes. Yung Mababasa, litra por litra. No. I don't accept that challenge because in the first place, hindi issue natin dito na lalabas ba kami sa Iglesia Katolika o hindi. Yung topic mo, Roman Catholic Church founded by Satan. Kung meron kang mababasa sa libro nyo mismo na lang, sige, kasi wala ka namang mababasa ng standard reference. Kung meron kang maipakitang libro nyo na lang na nagsasabi Roman Catholic Church founded by Satan, sige, palabas mo yan. Sige, ito. Sige, time pause ko muna to ha. So, ang challenge ngayon, babasahin ni Gillier Pacanya sa kanilang sariling libro, Roman Catholic Church Founded by Satan. If hindi mabasa, Brother Eugene, anong decision? Eh, di talo siya. Hindi pa. No. Hindi pa ako nagkuha, nag-decide. Diba, bro, wala kang maipakitang standard references. Roman Catholic Church founded by Satan. Ganito na lang para hindi ka masyado mahirapan. Yung sarili niyong libro mismo na nagsasabi si Ellen White, Roman Catholic Church founded by Satan. Ipalabas mo. Wait lang. Wait lang muna. Dahil humahaba tayo ng humahaba. Ito yung showdown na nire-request ng negative side. Ang showdown na nire-request niya, babasahin ni Gillier Pacanya sa libro ng Sabadista, libro ng SDA, na ang Roman Catholic Church was founded by Satan. Babasahin niya. Kung hindi mababasa, Eugene, anong gusto mong desisyon? Ang gusto kong desisyon ay wala na. Hindi na natin itutuloy itong debate. Useless eh. Wala siyang maipakita ebidensya. Chismis. Brother Gillier, papayag ka ba? Babasahin mo sa sarili ninyong aklat na Roman Catholic Church dyan sa Last Day Events. Roman Catholic Church Basahin founded by... Ha? Kahit saan. Sabi niya, is the box eh. SDA book. Sige, kahit saan. Sige. Yung kwan mo, yung ginamit mo. Hindi yung... Hindi, sabi ginamit mo, yung Last Day Events. Ito, babasahin ko na. Yung banggit talaga ha. Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Yung statement na yan. Hindi bro. Founded by Satan. No, founded by Satan. Sige. Sige. I-time pause ko na lang to. Sige. Basahan na lang tayo. Sige ha. Showdown. Sige, babasahin mo Gillier Pacanya. Roman Catholic Church founded by Satan. Magikinig kami. Pag hindi nabasa, dahil showdown to, talo na siya. Ano? Yan.
Saan? Okay. Dito sa mga vintage box namin? Sige Ano bro. yun? Last Events, yung Last Events ha, ito yung ginamit Sabi natin. mo, Adventist box eh. Sabi mo eh. Kaya nga, ito yung ibig ko sabihin. Sige, sige. Eh, may Ang mababasa ako sa ang ibig Adventist kong box. sabihin bro, Ibig- Ito na lang. Walang may babasa. Yung katalog na Meron. ginamit mo, yung katalog na lang na may cardinal sin daw. wait lang. Wait lang. So yung challenge binabasura na. Natakot si Jan. Hindi, babalikan ko na lang kasi wala naman siyang may latak eh. Oh, sige, Babasahin ko sige. na. Oh, Babasahin ko sige, na. babasahin mo Ah. bro. Sige, Basahin pakinggan mo. natin. Roman Catholic Church founded by Satan. Sige, go. Okay, ah. Sabi dito, the Roman Catholic Church has been set up by Satan. Oh, No. page 67. Oh. Yan. Hindi. No. Set up by Satan. Yung sa ano, bro? Roman Catholic Church set up by Satan. Hindi yan ang ibig kong sabihin. Yung Nabasa page mo. na binanggit mo, yung may Babylonia, nung binasa mo yung karugtong na second paragraph, yun yung ibig kong sabihin. Nagbago. Kaya Binago mo eh. bago hindi ako nagbago, Nabasa bro. na. Oh, Okay, basahin Yung ko ibig ulit. kong sabihin Okay, ba, okay, wait lang, yung wait lang. paragraph na binasa natin. Di ba nakapokus tayo sa paragraph? The Roman Catholic Church. Wait lang. Laruin natin to. Set up. Wait, wait lang muna. Brother Eugene, ano ang gusto mo talagang basahin niya? Kahit Ang gusto ko talagang bro, basahin niya, itong ano ba, yung ginamit niyang paragraph kanina, na sinabi niya, ituloy mo. Okay, yung basahin ko. Yan yung ibig kong sabihin. Huwag yung Sabihin. kuha siya ng kuha. Sabi Sige, ko, sige, libro sige, nila ito, ganito, libro, okay, Last naintindihan Events. naintindihan ko na. Oy. Brother Javier, ang gusto niya, yung paragraph mismo na pinabasa mo sa kanya, doon mo daw basahin na Roman Catholic Church founded by Satan. Papayag ka bro. Wait lang ha. Brother Gilier. Nabasa ko na eh. Brother Gilier. Nabasa ko na. Brother Gilier. Sa programang ito, Brother Gilier, Nabasa ko na. hindi ano yung showdown, pero kung tatanggapin ng kaharap ang showdown, igagrant ko yon kung tatanggapin niya. So ito ang sabi ni Eugene. Dahil kanina, pinatuloy mo siya ng basa sa next paragraph, sabi mo, Roman Catholic yun, mabasahin mo doon. So ang tanong niya, ito ngayon ang showdown niya. Kung mabasa mo dyan, sa last day event, sa paragraph mismo na Sa last sinasabi mo, sa paragraph mismo na sinasabi mo, na Roman Catholic Church founded by Satan, aminin niya, talo siya. Pag hindi mo nabasa, aminin mo, talo ka. Ang tanong, tatanggapin mo ba? Ganito yun, Mr. Hindi. Moderator. Ito. Objection. Ano yun? Objection. Okay. Kasi ang aklat kasi namin ang kanyang pinamala. Ang kuhan ko kasi sa kanya, ang aking challenge, nabasa ko na kanina, nakabasa na ako ng isa. Nakabasa na ako ng isa kanina. Bro. Bejendo. Moderator. Inom tubig. Sige, moderator. Meron akong kuhan ba? Ito yung Normal mo, inom ko tubig. Inom ko tubig. Bro, wait lang bro. Kasi ikaw ang nag-ano ng challenge, tinanggap ni Eugene. O yun nga. Ikaw ang nag-ano ng challenge, tinanggap ni Eugene. Sige. Moderator, magsalita pa ako. Okay ah? Kalma lang. Ang Oh. challenge ko kasi kanina, sabi niya, hindi daw yung Roman Catholic Church. Buong aklat ang panbasihan namin dito eh. O yun Gusto nga. kong patunayan sa kanya na ang lalabasan nila ay may pangalan Iglesia Katolika at kung mabasa ko, talo na siya. Sa last day events. Malaki ito eh. Okay. Ayun ka ba? Brother Eugene, Ay, payag ka ba sa naturang challenge o hindi? Hindi. Ang pangalan Ganito nun is- Wait lang. ganito. Wait lang. Eugene, papayag ka o hindi? No, I don't. Dahil hindi ka papayag, next question na lang. Dahil may 7 minutes pa tayo. Okay, babasahin ko to kasi binabasa mo to eh. Wala naman siyang mababasa eh. Sabi Brother- dito, meron. Brother Gilier, Wala naman. Brother Hindi, Gilier, parang tumanggi na sabi, yung kawawa na. Ito, Brother kawawa. Gilier, tumanggi na yung ano sa ano mo sa Sige, ginagawa sige, mo sige, challenge, tumanggi na Lima siya. na to eh. So Okay next lang, question okay lang. lang. Okay Wawa lang, naman. ate. Hindi ako ang nagtanggi, siya. Okay, ito ah. Okay. Next question.
dito sa ang malakas sa sigaw na chapter ng The Last Devil, sabi dito, page 165, ibuti, meron tayong kuan naawa tayo sa mga kaaway natin. Sabi dito, maraming mga kaluluwang lalabas mula sa sanlibutan, mula sa mga iglesia, kahit nasa iglesia katolika. Wala, tapos siya. Lalabas mula sa iglesia katolika. Anong Tanong mo? Anong tanong mo? Tanggap mo ito, hindi. Hindi, tanggap mo ang sinabi ko. Hindi ko tatanggapin yan dahil unang-una, libro ninyo yan. Hindi Huwag mo yan lang gamitin. standard reference. Next Huwag mo question. lang gamitin. Ay, naku naman. Wala Oo, kang gamitin bubulog ng kayo libro dyan. namin. Wait lang. Side comment yon. Wait lang, Oh. Brother Clear. Si Eugene, Katoliko, normal siyang gagamit ng libro nyo. Ikaw, SDA, normal kang gagamit ng libro Katoliko. Both of you are not allowed to use self-serving evidence. So normal na gamitin niya yan sa'yo. Okay? Next question. Okay. Kasi sa mga live mo rin minsan, ito mga constructive na tanong na ito kasi mahal naman natin si Eugene Kahit magkaaway tayo sa pananampalataya So mga ganito na tanong ko. Ayun, pasalamat ka. Ako nakarap mo. So ito, Magtanong ka sabi na. dito, sa grid top, huwag ka muna, relax lang, huwag ka mataranta. Sabi dito sa grid top, ginagamit to sa live. At pirmado ito ng cardinal ninyo. Ito tayo sa pirmahan. So itong pirma ni cardinal, sabi mo, piki. Meron ka bang mailatag na ebidensya, piki ito? Yes, meron. Paano? Dahil meron akong original na pirma ni Cardinal Sin. Mayroon bang sinabi na kasi alam mo ang binangga mo, organisasyon to Brad, nag-post ako sa... Wait lang muna. Nagtatanong pa ako. Ito Brother ay Eugene, wait lang muna, Brother Eugene, patapusin natin siya sa tanong niya. Sige, go, Brother Guillermo. Ito ay Philippine Publishing House. May number ito, may fax number, may website. Meron itong mga opisina at malaking organisasyon to. Sinabi mo, PK ito, meron ka bang ebidensya na organized din, na pirmado ng inyong mga kaparian na loko-loko si Cardinal Sin na pumirma dito? Meron, wala? No, meron akong ebidensya na yung pirma ni Cardinal Sin ay fake. Dahil hindi tugma sa original na pirma ni Cardinal Sin. Hindi. Ang tanong ko sa iyo, aprobado ba yung ginawa mong research na PK ito? May pirma ba ni Lubstat at saka imprimatur ng pare nyo? Meron, wala? No. Ang una, ganito ang libro Meron, nyo, Wait lang. yung ebidensya, Nakakabaya kayo meron eh. ebidensya Wait, nga, wait PK ang pirma nyo. Brother Meron, wala. Eugene, wait lang ha. Wait lang muna. Patapusin natin ang sagot si Brother Eugene kasi nagtatanong ka, Brother Guillermo. Sige, Brother Eugene, sagutin mo, Brother Eugene. Hindi ako makano sa timer kasi hindi pa tapos. Bigla nang sasapaw. Wait lang. Sige. Brother Eugene, yung tanong niya, sagutin mo. Go. Ang tanong niya, meron ba akong may pakitang piki ang Cardinal Sin? Yes, meron. Una, ang original na pirma ni Cardinal Sin. May 2 cross sa kanilang katalog. Kang original Sin, wala. Isa lang. Pangalawa, kang original Sin, yung pirma ni original Sin, mayroong period sa taas. Sa kanilang katalog, wala. Tandaan nyo, sa bandang huli naman, mayroong nakaganon ang kay Cardinal Sin. Sa kanilang katalog, wala. At nung sa bandang gitna naman, may mahabang parang ganon ang kanilang katalog. Kay Cardinal Sin, walang mahabang ganon. Piki yung pirma mo. Okay. Wala, Okay. piki yan. Hindi tugma sa original, ha? Okay. Wait lang ha. Brother Eugene, Cardinal Sin ha. Hindi original Sin. Original Sin. Cardinal Sin pala. Sadali lang. Cardinal Sin, hindi original Sin. Sige. Sorry. Brother Guillermo, go. Mag-unmute ka, bro. Guillermo, mag-unmute ka. Nakuan ka tuloy sa sarili mong mantika. Ito. Tanong ko sa iyo. So, wala pa lang sumusuporta sa iyo ng mga matataas sa ranggos Katoliko kasi gusto ko malaman may dokumento notaryo pa.
na nanluloko kami. Yes, mahalaga yan. Mahalaga yan. Na may mga pirma ng kwan yan. Anong tanong mo, bro? Tanong mo. Anong tanong mo? Ang tanong ko sa iyo, meron ba yang tinatawag na legal na support sa pagsasabi mo sa amin na piki ito? Ganito pirma ni Cardenal? Oh, wala. Meron ba? Wait lang. Brother Eugene. Meron ba? Time pause. Time pause muna. Wait lang, Brother Eugene. Hindi pa siya tapos magtanong eh. Patapusin mo muna. Sige. Tuloy mo, Brother Gil, yung tanong mo. Okay, yung paratang mo na piki ang pirma ni Cardinal Sin dito sa Philippine Publishing House, organize ito, national, meron ka bang legal na support na totoo itong piki? Meron, wala? Meron, wala? Yung tanong. Yan. Meron. Sagutin mo, Brother Eugene. Meron. Ang ginamit kong source, Wikipedia. Original signature of Cardinal Sin. Correct me ha, kanina original sin yung nabanggit ko. Nawala yung Cardinal. Meron original signature of Cardinal Sin. Inihambing ko sa iyong katalog na pinicturan mo sa original na pirma ni Cardinal Sin, isa lang ang nakalagay na cross sa iyo, dalawa. Dito naman sa bandang gitna, walang period. Ang kay Cardinal Sin meron. Piki yan. Hindi talaga tugma sa original na pirma ni Cardinal Sin. At hindi pangalan ni Cardinal Sin ang nakalagay doon sa kanyang signature. So fake yan. So ayon lang sa iyo, fake. Kasi ikaw lang naman ang nag-research eh. Wala namang support yan na kwan eh. Next question. Okay, next question. Sabi mo, dito tayo ha. Gumagamit kasi ng aming huling araw na pangyayari eh. So tanggap ko pala yung sinabi doon na ang lalabas pala ay di ka pala tanggap no, binawi mo pala no. Sabi mo bawi. O ito na lang ang tatanong ko sa iyo. Sinabi dito sa katalog dito, Satan set up the Roman Catholic Church. Ito, dito sa amin. Tanggap mo na ito. Katalog? Ito, hindi. Ito I don't magazine. accept that Wait one lang, because that's yours. wait lang, Brother Eugene. Huwag kang gumanti ng tanong. Sagutin mo 'yon. Tanggap mo ba 'yon o hindi mo tanggap? Ay paliwanag mo. Hindi ko tanggap yan dahil unang-una libro nila yan. Okay. Hindi amin yan. Okay, hindi mo tanggap. So, kasi may kalalagyan ko. So, ang recognize para sa iyo si Cardinal Sin, di ba? Sabi mo, ayaw mong PK ito. So, wala ka namang tinatawag na legal. Yung tinatawag na kontrahin ang nangyari ito sa katalog ba? Sinabi mo pa kanina, sticker. Ang tanong ko sa iyo, Brother Eugene, na ang recognize para sa iyo, ano ba ang pakahulugan mo na recognize? Nire-recognize ng simbahan Katolika, ibig sabihin, ina-acceptar namin. Pero Yes. paano nagiging recognize yan? Ni walang imprimato, walang nihilobstat. So yung kanyang pag-recognize, piki yan. Hindi totoong recognize yan. Dahil kapag totoong recognize ng simbahan Katolika, may nihilobstat yan. Nauna pang nihilobstat sa imprimator. Paano? Hiningyan kita ng imprimator. Nihilobstat sa libro mo, wala. Okay, follow-up question. Yes. Una mong sagot, accepted. Sumagot ka na eh. Ikalawa, binawi mo, hindi, kasi peke. Saan ba sa dalawa mong sagot ang totoo dyan? Ha? Ang sinabi ko na, Time na. Time na. Okay, dahil time na, bigyan na natin ng negative rebuttal. Yung affirmative, no, sobrang haba nito, no, dami yung objection. Sige, 10 minutes pa rin. Affirmative rebuttal. Sige, 10 minutes. Go. Okay, ang sa akin namang side, nalaman ko na talagang ayaw talaga niya dito kasi masakit to sa kanya. At nagkaroon siya ng sariling research, hindi naman valid yan eh. Mas maganda, may sarili ka talagang tinatawag na website na ito'y, alam mo itong na-debunk. Kanya-kanya lang na yan eh, mga live niya, sasabi lang niya, saka kinukumpara yung pirma. Minsan kasi ang pirma ng tao, kahit sa pirma ko, may tinatawag yan, minsan nagbabago yan eh. Minsan nagbabago. Pumirma kasi si Cardinal Sin dito noon pang March 20, 1985.
So, siguro nasa bayag pa itong taong ito, walang alam. Wala talagang alam. So, dito, Teka, time pause. bakit saktan? Here. Ang dami niyang sinabi sa akin kanina. Ayusin mo yung bunganga mo, Brother Gillier, ha? Religious Mr. program. Moderator, Huwag kang magbanggit ng bayag rito dahil religious program ito. Mr. Huwag kang Moderator, magbanggit ng masisilang bahagi ng katawan dito. Mr. Moderator, objection din. Ako yung nagpatigil. Dahil hindi lang ako moderator, ako yung host din. Winawarningan kita, huwag kang gagamit ng mga masisilang bahagi ng katawan. Winawarningan kita, ha? Huwag kang gagamit ng bayag, kahit na anong mga words na masisilan. The religious program ito, Gillier. Ayusin mo yung ugali mo. Religious program ito. Sige, next question. Sige, patuloy ka. Mr. Moderator, hindi mo naman nakikita yung pinagsasabi ni Eugene Gapo na nagrebuttal sa laban sa akin. Hindi mo nakikita yung mga foul words na binato niya sa akin kasi alam mo ba, mas highly favor kasi sa kanya eh. Ang dami niya sinabi. Hindi ko narinig si Eugene. Hindi ko naka-headphone ako, bro. Naka-headphone ako. Hindi ko narinig si Eugene na nagbanggit ng masisilang bahagi ng katawan gaya mo. Kaya ikaw ang winarningan ko dahil naringgan talaga kita. Next time, huwag mong gagamitin niya sa religious program. Sige, continue ka sa oras mo. Sige. Para baka move on na kayo. Okay, ito is ginamit niya itong aklat na ito. At balik tayo doon kay Cardinal Sin kasi huwag tayong mawala, no? Ang sabi kasi dito sa mga meaning ng recognize, inaamin niya ang recognize acceptance. Pero sa bandang dulo ng kanyang paliwanag, ang sabi niya doon, hindi niya tanggap. Nagtatanong ako sa kanya, saan ba sa dalawang sagot niya ang totoo? So, nasi by the bill siya doon. Ito. Sabi kasi dito, ang meaning kasi ng tinatawag natin na tinatawag natin na recognize, validity, acknowledge of legality. Ina-acknowledge ni Cardinal Sin na mga libro ng Adventist legal. So ano bang karapatan mo sabihin na piki? Naka-live ito naka-record ito. Pwede ko ito dalhin doon sa PPH. Itatanong ko talaga doon sa PPH na ito ba talagang pirma ni Cardinal Sin? Ito ba sticker? Ito ba totoo? Gagawin ko talaga yan kasi meron kaming office dito sa Cagayan. Meron kaming PPH dyan, Philippine Publishing House, Cagayan office. So, yung sinasabi mo, mapapatunayan ay ikaw ang tunay na sinungaling at anak ka ng demonyo. Sa Juan 8:44, sabi doon, sinungaling. So, sabi dito, kung papayag siya sa shutdown, ang ginawa niya, nilock niya ako doon sa second paragraph. Kasi may kalalagyan siya. May kalalagyan siya dito. Iglesia Katolika, papalabasin pala kayo din. Kasi yung simbahan nyo kasi, hindi kasi yan. Hindi kasi yan simbahan ni Kristo. Gumagamit ka pa ng mga Webster. Hindi mo naman alam ang background dyan Ginagamit mo pa ang DepEd. Bakit? Lahat ng mga religion sa DepEd, sinasang-ayunan. Sasang-ayon ka rin ba sa Buddha? Sasang-ayon ka rin ba sa mga ibang reliyon na tama sila? Ang DepEd kasi, sabi ng prinsipala, nakausap ko, it is academe, not applicable sa biblical. So academe, it means for the sake of study lang. Kasi hinawakan kasi ng Jesuit dati ang ating Department of Education. Ito yung original nila na pinapaturo sa mga Katoliko dati, no? Na ang tawag nito ay Doktrina Kristiyana. At ang ikatulong sign ng isang iglesia na isa demonyo, gustong palitan mismo ni Satanas ang trono ng Diyos. Sabi dito sa page 33, sabi dito, itatagalog ko na ito. Ano ang Santa Iglesia Katolika? Ang Santa Iglesia Katolika ay pamayanan ng mga nabinyagan na kumikilala sa Santo Papa ng Roma na kapalit ni Kristo dito sa lupa. Ay nako. Aklat nyo to, pinapabasa pa ito nung 16th century dito sa Pilipinas.
Ito yung tinatawag na textbook academe. Kasi mayayaman lang ang pwede pala mag-aral dati sa panahon ng mga Kastila. So ibig sabihin, pinalitan si Kristo. Ano bang sinabi ng Biblia? Sino ba ang pumalit dito sa lupa? Ang banal na espiritu, hindi ang Santo Papa. So isa sa mga ebidensya na talagang hindi consistent ang inyong aral. At ito isa din mo, sabi Ezekiel 16:32. So sabi ito sa Bisaya, Ilis, sa Ezekiel 16:32, ang babae ay naghanap ng ibang asawa, o sa Tagalog, sa Bisaya, ilis. So ang ilis pala ay applicable sa kabitan. Kabitan. So wala siya takot siya kasi ang ginawa na lang niya piki si Cardinal Sin. So sabi dito sa ano pa itong kana? Dito tayo sa Great Hope kasi nagla-live kasi siya, ginagamit niya ang Great Hope. Anong sabi ito sa Great Hope? Anong sinasabi po dito sa Great Hope? Sabi dito, okay. Sa Great Hope, sabi ito, page 37, Satan had urged upon the papal priests and prelates to bury the word of truth beneath the rubbish of error, heresy, and superstition. So, ang tagapagturo pala ninyo dyan sa Vatican, Satanas, sabi dito sa Great Hope, page 64, sabi ito, Roman Church had made merchandise of the grace of God. Binibinta pala yung tinatawag indulgence. So ang nagturo pala yun si Satanas. So may presyo ang kada krimen upang maitayo ang iglesia sa St. Peter's Basilica sa Rome. So yung kita pala doon, bibili pala nila ng lote para maitayo yung St. Peter's Basilica sa Rome. Yun pala ay kita sa mga kasalanan na pwedeng bilhin. Oh, makasala ka, ito, may amount yan, ibigay mo penance at yan ay indulgence. At sino nagutos yun? Sa 37, si Satanas, tinuruan ng mga pare. So sabi ito sa Great Hope, page 66, ang tinitira ni Satanas ay ang mga irehes, mga Kristiyano na ayaw sumunod sa papasi, sa papado. Sila ang target, sila talaga ang pinakasentro ng galit ni Satanas. The Great Hope, page 269, ang pagsamba ng mga imahe at mga relikya at pagtawag ng mga espiritu at santo at pagbigay galang sa Santo Papa ay mga devices ni Satanas, gawain ni Satanas, doktrina ni Satanas. Page 269, Roman Catholic Church formed the paganism and Christianity. Pinagkaisa ang Kristiyano at paganismo. Ang kanilang Diyos at kanilang Panginoon, si Satanas. Ang pagsamba sa Katoliko ay seductive, bewitching power at punong-puno ng panluluko. Ito ay turo ni Satanas at ang mga pare na nagsisilbi dito, mga empleyado ni Satanas. Oh, itong Great Hope, pinirman ito ni Cardinal Sin. Yun na, hindi ko to bibitawan kasi gusto ko talaga na i-prove mo by legal. Kasi organized to Oh, pinirman ni Cardinal Sin, kahit masabi mo ni Obstat, Primator, who cares? Nabasa na nga mga pirma nila Ha? So anong sinabi dito? Si Satanas talaga ang amo ninyo. At alam ni Kristo, gagamitin ang kanyang pangalan, si Webster. Sino si Webster? Background ni Webster, inspired siya ni Denis Diderot. Si Denis Diderot, Jesuit yan na French. Siya talaga ang original na gumawa ng encyclopedia. At si D'Alembert, si Denis Diderot, French Bacon, yan ang Panginoon mo. Diyan ka humugot Dapat dito ka sa Biblia Sa Biblia Sabi ng Biblia, marami nang pinatay nang dahil sa relihiyon. Ang sabi ng kasaysayan, diyan, nagalit ngayon ng yung doon sa mga cardinal doon sa Amerika Kasi binuking sila ng Britannica, yung bagong version ng Britannica na encyclopedia. Sabi nila hindi daw yun daw ay offensive at unscholar. O gumagamit ka ng mga ganyan, unscholar ka. Sinabi ng cardinal mo, yan ay New York Times Magazine, issue September 25, 1911. Kinontra mo yung mga mas mataas sa iyo, kinontra mo nga si Cardinal Sin para manalo ka sa debate. Pero challenge ko gumawa ka ng paraan na ma-proven mo
Piki ito kasi banggain mo ang Philippine Publishing House. Organize yan. Oh, ito eh. Ito naman naka-place. Ito'y napunit, nagisi ba? Nilagyan lang ito ng tinatawag na scotch tape kasi napunit siya. Hindi siya edit. Huwag kang magsinungaling. Kasi kapag sinungaling, 1:8:44, ang ama mo ay si Satanas. So, nilagyan mo ako ng mga ano-ano pinagsasabi mo na ito ay ginagawa ko, sticker, napunit po yan. Oh, yan, napunit po yan. So, ito yung cover. So, ngayon, na-prove ko na ang mga aklat ng Adventista is valid siya. Legal siya, sabi ni Cardinal Sin. Sinabi nga dito, papacy was invented. Satan invented religion. Okay. Time. Okay. Time na. So, Brother Eugene, ready ka na magtanong sa kanya, Brother Eugene? Go ahead. Sige, go. Sige. Unang tanong ko sa iyo, Gilyer Pacanya. Ginamit mo ang Great Hope. Meron ako. Batay sa Great Hope na libro. Ito ang babasahin ko sa pahina 52. The Roman Church was still to him the spouse of Christ, and the Pope was the representative and vicar of God. Question: ano ang narinig mo sa binasa kong libro ninyo? Ang Roman Katoliko ay asawa ni Kristo o Roman Catholic Church is the spouse of Satan? Eh bakit mo ginagamit? Ayaw pala dito eh. No. Sinundan kita sa libro ko. Time pause. Sagutin mo na lang. Brother Gillier, maraming beses ka Brother Gillier. May nusa na talaga kita. Categorical ang question niya. Ang tanong niya, ayon sa kanyang binasa na narinig mo, ang Roman Catholic ba ay spouse of Jesus Christ o spouse of Satan? Okay, pwede ba ako magpaliwanag? Di ba sasagot ako no? Sagutin mo muna categorical, baka kapaliwanag 1 minute. Okay. Hindi, kasi ang nagsalita dyan, Katoliko pa si Janhas. Katoliko pa siya na pare. Sabi niya dito kasi kulang kasi ng pagbasa mo eh. Hindi. Tapos muna bro. Ang categorical niya bro, ito. Hindi marunong. Ito categorical na tanong niya ha. Ayon sa narinig mo na binasa niya, ang Roman Catholic ba ay spouse of Jesus Christ o spouse of Satan? Ano yung narinig mo? Pwede ba ako mag-object? Anong objection? Binasa lang kasi niya ang isang paragraph kulang. Kulang po kasi galing po yan sa isip ni Has na isa pang pare ng Katoliko. No. So, ayon sa Katoliko, para sa kanila, ayon sa isip ni Has, nung Katoliko pa siya, spouse siya ni Jesus Christ ayon sa Katoliko din. Pero nag-rebuild dito siya sa umalis eh. Moderator. Ayan ang Hindi ko kumpletong sagot ko. tinanong. Objection. Yes. Hindi ko tinanong kung kanino ba galing itong statement o dating pari bang Katoliko ang may sabi nito. Ang tanong ko lang sa kanya, base sa binasa ko sa libro nilang The Great Hope, ano ang narinig niya? Roman Catholic Church is spouse of Jesus Christ o Roman Catholic Church is the spouse of Satan? O yun ang sagutin mo. Okay, Categorical ako, lang. ako sumagot. Kulang. Hindi, bro. No. Hindi ko tinanong kulang ba o hindi. Bro, Kulang categorical talaga, kulang. yung tanong bro. Sagutin mo na categorical. Ano ba yung narinig mo? Ang Roman Catholic ba is spouse of Jesus Christ o is spouse of Satan? Tapos paliwanag ka. Okay. Hindi ko tanggap yung tanong niya. May malaya tayo. Hindi ko tanggap yung tanong niya. Hindi ko sinabing tanggap pa niya. Hindi. Yan ang sagot ko. Hindi. Hindi ko tanggap. Categorical. Ano ang narinig mo? Hindi ko. Ang tanong niya, ano ang narinig mo na binasa niya sa The Great Hope? The Great Hope yung Okay. Makinig ka nga. The Great Hope yun. The Great Hope. So ang tanong niya ngayon, ano ang narinig mo na binasa niya sa The Great Hope? Ang Roman Catholic ba ay spouse of Jesus Christ o ang Roman Catholic is spouse of Satan? Mr. Moderator, sasagot pa ako ha. Kumplito kasi ako magbasa, siya kulang eh. Hindi niya binasa ang ito, yung part na sa taas na magkumplito ng paragraph, pinutol niya. Kasi ang sagot ko ganito, ayon sa isip ni John Huss nung Katoliko pa siya, ang Katoliko ay spouse ni Christ.
Yun ang sagot ko. Yun ang tamang sagot. Ayon din sa Katoliko na pare ni Janhas. So, Sa isip mo. so ang sagot, ang narinig mo, Roman Catholic, espouse Jesus Christ. Yun. Ayon. Kulang ang kwan mo, Mr. Jando. Ano, hindi ko Kulang. naman sinabing kulang ba? Ano bang narinig mo talaga? Huwag ka muna mag-react kasi nagkwan pa ako kay moderator. Wait, Brother Eugene, wait lang, Brother Eugene, ha? Kasi ako, kapag kami ang magbasa kasi dito, maliligaw ka kapag hindi Adventist magbabasa dito. So ako pa ang makapagbigay sa tamang sagot. Sabi dito ng isip ng isang Katoliko na si Janhas, isip ng Katoliko na pari pa siya na ang Roman Catholic Church espouse siya ni Christ. Yun nga. Ayon sa Katoliko. So, ang narinig mo, Roman Catholic, spouse of Jesus Christ, hindi spouse of Satan. Ayon sa Katoliko na pari na si Janhas na nakasulat dito. Hindi. Bro, klaruhin natin, bro, kasi kategorical tanong eh. Klaruin, yung categorical, klaruin nyo. Bro, klaruhin, bro, kasi categorical ang tanong. Ano yung narinig mo sa binasa niya? Spouse of Satan ba daw o spouse of Jesus Christ? Hindi, ganito pinutol kasi niya yung Hindi, sentence. bro. Categorical muna, bro. Tapos paliwanag ka na pinutol niya, ganun. Bro, sagutin mo na yung tanong niya. Ano yung narinig mo na binasa niya? Spouse of Jesus Christ o spouse of Satan? Ayon sa isip na isang pari, doon sa nakabasa, espouse si Jesus Christ. Ayon sa pari na si Janhas. Okay. Yun ang sagot ko. Yun Ayon sagot sa niya, Brother Eugene. Next question. Next question. Salamat. Next question. Binanggit niya ang libro pa rin nila, The Great Hope. At binasa niya yung last day events na yung may Babylon niya. Ang banggit dito kasi sa kanilang tawag nito, librong The Great Hope, ganito. Premise announcing the fall of Babylon must apply to religious bodies where we once pure and have become corrupt. Since this message follows the warning judgment, it must be given in the last days before it cannot refers to the Roman Catholic. Saan nirepirado? Ito. This, without doubt, in the various churches professing the Protestant faith. Sang-ayon ka ba na yung Babylon yung binanggit sa last day event is yung mga Protestante? Batay sa libro ninyo. Mr. Moderator, pwede ko bang ma-check yung page niya? Saan ba? Ano bang chapter yan? Ay na 184. Anong Sige. chapter? Paragraph to. So, Sige, ano ba malakas sa sigaw? Anong pangalan sa kwan? Magkumpleto ka na magbigay ng information. The Great Hope. The Great Great Hope. Pahina 184. Babasahin ko kumplituhin ko. Para hindi masyadong, baka yung sinabing putulin. Announcing the fall of Babylon must apply to religious bodies that were once pure and have become corrupt. Since this message follows the warning of the judgment, it must be given in the last days. Therefore, it cannot refer to the Roman Catholic Church alone. For that church has been fallen condition for many centuries. Furthermore, in the 18th chapter of Revelation, the people of God were called out the Babylon according to this scripture. Many of God's people must still be in Babylon, and in what religious bodies are the greater part of the followers of Christ now to be found? Without doubt, in the various churches professing the Protestant faith. Sang-ayon ka ba dito o hindi ka sang-ayon? Saan po ito na sentence? Hindi, di mo ko binigyan eh. Hindi mo alam. Hindi, wag ka Brother Eugene, ibigay mo. Wait lang ha. Wait, klaruhin natin to. Wait lang, Brother Eugene. 184, paragraph 2, number 14 ha. Wait lang. Page 184, Paragraph 2, number 14. Number 14. Pakitingin, double check mo, Brother Gilier. Damo sa Okay, libro mo. Sige, basahin mo ulit. Hindi alam ang sarili nila libro. Nakita mo na, Brother Gilier, nakita mo na. Hinihingihan kita eh. Brother Gilier, nakita mo na. Mr. Moderator, 10 minutes yung manok mo eh. Brother Eugene, wait lang. Nakita mo na, Brother Gilier, hindi pa? Mr. Moderator, nag-side comment siya eh. Huwag ka mag-send comment muna, Brother Eugene. Wala, sorry.
Nakita mo na yung Sige, yung ano niya? pagpasensyahan na. Nakita mo na sinabi niya kanina? Hindi pa. O dito, sinabi naman dito na Christendom is Rome. Monarchs of No. Christendom is Rome. Number 14 yung binunggit ko. Okay, Number meaning of 14. Protestants? Meaning of Protestants ito? Kani, mo Hindi. na ni? Hindi. Paragraph to. Para Oo, yung paragraph pangalawang paragraph. Ito Babylon said to the mother of sige, harlot. na. Yan. Okay, Nakita Babylon said to be the nakita na. Nakita Okay, na. okay. Ah. Continue, Brother Eugene. Okay. Sige, basahin mo. Basahin mo para alam mo. Anong tanong doon? Anong tanong Ang mo? tanong ko, sang-ayon ka ba na yung Babylonia batay sa inyong libro ay ang protestante pala? Okay, sasagot ako Sasagot ako. Ito ay base sa protestante na Dominguista na Ano? balang araw magiging kasama ninyo, magkaisa kayo laban sa mga nagbabantay ng Sabado. Moderator, Ganito objection. Yes, Objection. yes. It's very Hindi clear. ko sinasabi kung anong klaseng protestante ang nandyan. Sinagot Sinabi kita ko, eh. sang-ayon ba siya na batay sa libro nila ay protestante ang Babylonia na binanggit? Ang tanong diyan, Brother Gilier, sumasang-ayon ka ba sa libro ninyo ng Babylonia pala kung saan ipapalabas tayo ay protestante? Sumasang-ayon ka ba doon na protestante yun o hindi ka sumasang-ayon na protestante yun? Kasi sinabi dito, the Mystery Babylon, the Great Mother, ito kompleto to Ito ay Christendom of Rome. Walang iba, Roman Catholic Church. Ang mga anak niya, itong protestante. Ituloy Dominguista. mo yung basa para kumpleto. Sige. Dominguista, sabi dito, the fall of Babylon must apply to religious bodies also, where once pure have become corrupt. Since this message follows the warning of the judgment, it must be given in the last days. Therefore, it cannot refer to the Roman Church alone. So it means, hindi lang siya. Tuloy mo. For the church has been in fallen condition for many centuries. Therefore, in the 18th century chapter of Revelation, the people of God are called upon out of Babylon. O lalabas pala sila dyan. Sige, tuloy mo. Many Tuloy of mo lang. those people must still be in Babylon, and in what religious body are the greater part of the followers of Christ now to be found? Without doubt, in the various churches professing the Protestant faith at the time of the rise, these churches took noble stand for God and for the truth. Yan lang yan. Moderator. Diyan So, lang sa so, Protestant faith. So, wait lang. Ang tanong mo, Brother Eugene, Babasahin Ang tanong ko, Babasahin ko pa eh. sang-ayon ba siya na yung palang Babylonia batay sa libro nila ay ang protestante na simbahan? Yes or no? Hindi ako sang-ayon kasi hindi mo nakuha ang punto ng pagkasulat. Sabi ikukorek ko yan Okay, the Babylon cannot refer to the Roman Church alone. Hindi lang pala sa kanya refer. Meron din pala siyang kasama niya na corrupt. Tinawag ka siya mother Mystery Mother Babylon, the Great Mother of Harlots So it means meron siyang anak na protestante na Dominguista, pareho niya. Yun ang sagot ko. next question. Sige. Next Hindi lang sa question. kanya refer yan, kundi marami Ginamit din. mo ang katalog mo na libro. Kasi sabi mo, mayroong imprimatur. Pagka mayroon bang imprimatur, legal ba yan? Ay ibig sabihin, ibig sabihin sa Proverbs 16 verse 7 na kapag naglalakad ka sang-ayon sa kalooban ng Diyos, pati kaaway mo ay makipagbati sa iyo. So ibig sabihin, sinuportaan ang aklat namin ng inyong kardinal. No. At tanong ko, moderator, pakisagot lang, categorical. Pagka ba mayroong imprimatur, legal na ba? Correct, Yes legal. or no? Yes, legal. Good. Valid. Sige. Ngayon, Valid. legal pala, magbasa ako ng librong may imprimatur din. May hindi imprimatur kundi pinopromulgate ito. Pinopromote din ito ni Saint John Paul II. Yung Catechism of the Catholic Church. Kasi sabi mo legal babasahin ko sarili libro namin. Ito. Hindi, Ay, Mr. na. Moderator. Ano? Wait lang. Sabi niya, may pa imprimatur legal Wait lang. Objection. Wait lang. Brother Eugene, ang babasahin mo is
matatawag ko na self-serving. So, kasi hindi, sabi niya, pag may pag may imprimatur legal. So gagamitin ko sarili ko libro dahil legal pala ito, may imprimatur eh. okay. Okay. For clarification natin. Brother Gilier, yung ba ina-affirm mo na kapag may imprimatur legal? ang akala ko yung tanong niya dito. Okay. Nagtanong ako sa iyo. Bakit siya Yung katalog ba, pagka may imprimatur, nagiging legal ba ang isang libro pagka may imprimatur? Sabi mo, ay di ito. gagamit ako ng librong katolikong may imprimatur kasi legal pala. Ito. Wait lang ha, clarification lang para kay Gilier kasi hindi ko papayagan na magbasa si Eugene ng self-serving. So, klaruhin lang natin yun. Hindi ko papayagan. So, klaruhin natin yun. Yung bang may imprimatur para sa'yo, Brother Gilier, is legal o hindi? Ito, kapag ito kasi dito siya nag-address eh. Sige. Ang aming libro, Hindi, ganito bro. naging legal Niya, ikabasa sa ang mga katalog niya, bro. Nagmamayabang siya kasi may imprimatur. Wala namang nilobsat. Ang tanong ko, sandali ang tanong ko, Objection, Wait Mr. lang. Moderator. Hindi pa tapos si Brother Eugene. Ano yung sabi mo, Brother Eugene? ang tanong ko lang, pagka ba may imprimatur ang isang libro, ang sa libro hindi ko binabanggit ko yung katalog ba, hindi. Pagka ba may imprimatur ang isang libro, matatawag ba natin na yung libro na yan ay legal? Yes or no? Kasi itong aming katalog, may pirma ng mga kardinal ninyo. Wait lang. Klaruhin natin ito. Brother Gilier. Ang tanong niya, yung aklat na meron daw imprimatur, tinatanggap ba daw yun na legal? Kapag ito, naging legal na. Hindi. Naging legal na ito, basahin sa mga Katoliko. Yan lang. Wait lang ha. Klaruhin ko lang ha. So yan lang ang tinutukoy mo na magiging legal dahil may imprimatur. Yan lang libro na yan. Wala nang iba. Sasagot pa ako? Sige bro. Okay, kasi pag sumasagot kasi ako, may sumasapaw kayo eh. Ito sagot ko ito. Dito kasi umiikot yung usapan. Dahil sinuportahan siya kahit kaaway namin, pumirma siya, nagkaroon siya ng otoridad na basahin sa mga Katoliko. So nagkaroon ng tulay na basahin ninyo. Naging legal na siya sa Katoliko. Okay. Pero Eugene, so hindi malinaw yung pinag-uusapan ninyo. Hindi malinaw kasi may next question. Sa kanya hindi magkasundo. Next question. Ganito. Yung ginamit mong katalog na mayroon palang imprimatur, paano nagkaroon ng imprimatur ni walang nihil obstat? Explain. Okay, explain. Ayan, maganda sa'yo. Yun maganda explain eh. Kasi alam mo ba, because of the good diplomacy and the program of the Philippine Publishing House, it caught the attention of the Archdiocese of Manila in recognition of this positive. Nakuha yung kanilang attention na maganda pala itong mga aklat ng Adventist ipabasa sa buong Katoliko at sa buong tao. O yun lang. Hindi ko na nalagyan pa ng additional. Okay, sige, ganito. Batay sa referensya standard, wag yung self-serving, batay sa referensya standard at batay sa Biblia, mayroon ka bang maipakita sa akin Roman Catholic Church founded by Satan? Statement mismo galing sa Biblia. Kung may maipakita ka, panalo ka na sa debating ito. Go! Okay, statement. Yung dalawa. Standard reference na hindi bias, hindi encyclical letter ng mga ibang sikta. At Biblia mismo na nagsasabi, Roman Catholic Church founded by Satan. Tapos ng debate. Sige, basahin ko. Ito Sige. ay aklat na approve ito ng Library of Congress sa US. At saka mayroon tinatawag itong International Standard Book number. No. Ipakita mo. Sige. Okay Ipakita mo. Ipakita mo.
Ipakita mo libro. Ito. Yan. Ay, hindi naman yan, ano, hindi standard yan, hindi standard. Paano masabi hindi standard to? Hindi protestante yan eh. Meron ka ba ebidensya? Protestante na libro yan. Sige, ibigay Yung mo mga ebidensya. history book, ang ibig kong sabihin, pagka-standard, history book. Bro, Bigyan mo ko ng kwan. Bro, ang standard mo hindi pagmamay-ari ng Katoliko, hindi pagmamay-ari ng SDA, ng Protestante. Ito Diyos ko ay naman. walang pinapanigan nyo ng standard. Hindi, babasahin ko Sige, gusto niyang basahin Ano? at least. Hindi standard yan. Standard ang hinihingi ko. Ano lang hinihingi niya, bro? Hindi, sumasagot pa ako. Ang dami mo lang sinasabi. Nagkagulo Bro, na kayo sa akin. Wag kang mag-alala, bro Gillier, naka-time post yan. Basta naka-time post, safety ka. Ang sabi ni Brother Eugene, standard ang hinihingi niya, standard reference. Ito, ipakita ko sa iyo Pwede mo to kasuhan. Hindi, Sabi bro. diyan, Sinong author dyan? sabi dito, Library of Congress Catalog No, number. Sinong author niyan? Ito ay gawa ng Moody Bible Institute of Chicago. Ah, Meron- protestante yan. Hindi, Mr. Moderator, pasagot pa ako. Wait lang. Wait lang muna, Brother Gillier, ha? Ang hinahanap niya, standard na reference. Standard. Alam, you know what is standard means? Ang binabasa mo, Wycliffe, Protestante. Standard ang hinihingi niya, hindi yung Protestante standard. Ayaw niya. Sige, okay lang. Hindi. So dito, Ibigay mo, bro, standard, standard. Bro. Hindi yung ano yan? Inyo? Biblia ng Sambayan ng Pilipino. Biblia ng Sambayan ng Pilipino, bro, tinatanggap mo, bro. basahin ko. Standard go, reference Brother muna, hindi Biblia. Magbasa siya muna ng standard reference at Brother magbasa Gillier, din siya. Based sa akin, Ha? nakita ko na siyang may labas standard reference. So, yung babasahin niya, Biblia ng Sambayan ng Pilipino. Biblia, sige. Maglatag Sige, siya Gillier. ng statement mismo sitas ha. Huwag yung mga comment do sa may mga tawag nitong footnote. Sitas sa Biblia Hindi. na binanggit Roman Catholic Church founded by Satan. Sa ginamit ng Biblia ngayon. Ibig mo bang sabihin na wala kang tiwala sa sinabi ng inyong mga pare? No. Hindi ako nagsasabing saan mo hanapin sa footnote ba. Sitas ang hinanap ko. Hindi footnote, sitas. Sige ba, verses, sige. 10:24 na, maawa naman kayo. Sige na, 10:24 na. Sagutin mo na, Brother Gillier. Ito, sasagot nga ako eh. Sumasapaw siya eh. Kung mayroon siyang mababasang sitas sa Bibliang hawak niya, talo ako sa debate. Kapag wala, talo siya. Ganito. Showdown na naman. Tatanggapin mo ba yung Brother Gillier? Yung showdown na yon o hindi? Yung Showdown na yun standard na. O sa Yung sa ginamit niya, babasahin mo- showdown. Kasi, gabi na eh. Ay lang. Babasahin mo raw sa sitas ng Bibliang hawak mo ng Roman Catholic Church founded by Satan. Pag nabasa mo, talo na siya. Pag hindi mo nabasa, talo ka. Tatanggapin mo yon o hindi? Magbabasa na lang ako dito ng mga aklat. Ito, para matapos na. Yung Biblia, wag atlat. Hindi. Para matapos Hinanapan na. kita ng standard reference, wala ka. O Biblia, sige, yung hawak mong pula. Sige, ito. Hmm. Sabi dito. Dito. Basahin ko para matapos na. Tatanggapin mo yung challenge na pag nabasa mo diyan, Roman Catholic Church founded by Satan, talon na siya. Pag hindi mo nabasa, talo ka. Tatanggapin mo yon? Okay, babasahin ko. Babasahin ko na. Ito, dito Verses verses, not Wait footnote. lang. Klaro Yeah, natin. basahin ko na. Tatanggapin mo yung Brother Gillier, yung challenge o hindi? Kasi ito ang kwan ko eh. Ito ang Yun nga, babasahin ko. Tatanggapin mo yung challenge niya, tatanggapin mo yung challenge niya, hindi? Pag ito ang babasahin ko, tatanggapin ko. No, I don't need your footnote. I need the Wait lang. verses, chapter and verses of the Bible. Wait lang. Anuhin natin to, anuhin to ha. Ang sabi ni Eugene, kung mabasa mo sa sitas diyan sa Bibliang hawak mo, Roman Catholic Church founded by Satan, talo na siya. So, pag hindi mo mabasa, talo ka. Ang tanong, tatanggapin mo ba yung challenge o hindi? Pag mabasa ko dito, papayag ako. Hindi naman Dito. Biblia yung hawak. May verse eh. May verse bro. No,
May Sa verse siya. Biblia ang hawak mo na sambahayang Pilipino kung Christian Community Bible in English. Di ba Oh. may pula kang hinawakan? Doon. Wait lang, klaruhin ko lang ito kasi Brother Gillier, tinatanggap mo ba ang challenge niya o hindi mo tatanggapin? Kung hindi mo tatanggapin, next question tayo. Sige, Tatanggapin mo huwag na lang kasi para kumalma na ang kaibigan natin. Hindi ko Tatanggapin na mo? tatanggapin. Hindi na. Oh, hindi niya tatanggapin, brother. Sige, next question. Nagkasalita na ako eh. Ayaw naman niya eh. Hindi, bro. Siya yung nagbigay ng challenge na pag mabasa mo sa Biblia, hawak mo kayo natin yung pula na Biblia na Roman Catholic Church founded by Satan, talo na siya. Pero pag di mo mabasa doon, talo ka. Ang question, tatanggapin mo ba yun? So, ang sagot mo, hindi mo tatanggapin. Tama? Hindi na lang para magpatuloy sige, na. next question, Brother Eugene. Kasi hindi tatanggapin yung challenge. Next question. Batay dito sa New Book Knowledge Encyclopedia, Roman Catholic Church began in Anapi, Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. Founded by Jesus Christ. Narinig mo ba ito o hindi mo narinig? Mr. Moderator, sagot ako. Yung Sige. New Book, New Book Encyclopedia, may nakalagay diyan sinulat ng pari. Bias. Moderator. Wait lang. Bias, hindi ka tatanggapin yan. Bias yan. Hindi ang tanong, bro. No, Ang I tanong don't- niya, I bro, don't- narinig mo ba yon o hindi mo narinig? Yun ang tanong niya. Ayaw ko marinig. Kasi bias yan. Next Hindi. question. Di, bro, ang tanong niya, bro, narinig mo o hindi mo narinig? Ayaw ko marinig. Ayaw ko. Ayaw. Bias yan. Ayaw niya Wala. marinig. Ayaw. Sige. Taranta na. Sige, next question, bro. Ayaw niya marinig, bro. Next question. Jesuit yan eh. Si San Juan chapter 10 verse 16 na mayroon palang tupa na titipunin sa kulungan. Binanggit doon sa San Juan chapter 10 verse 16 sa Bibliang Paraphrase of New Testament ni Richard Baxter na Catholic Church. Ano ang narinig mo sa binasa ko? Catholic Church o hindi Catholic Church yung kung saan tayo titipunin? Okay, si Richard Baxter ay isang Jesuit. Ikaw, wait No. lang. Jesuit po siya. Yung mga libro niya, pabor talaga sa inyo. Bro, time pause muna, bro. Ano ka ba, bro? Categorical ang question. Tanggap mo ba yung sinasabi ni Richard Baxter na Catholic yon? Ano tanong mo kanina, Brother Eugene? Ang tanong ko, ano ang narinig mo sa binasa ko? Catholic Church o hindi Catholic Church? Kung saan tayo titipunin? Oh, yun ang tanong. Sagutin mo yun, bro, categorically. Hindi ko tatanggapin yan kasi si Richard Baxter ay estudyante ng Jesuit School. No, I don't ask you kung tanggap mo ba o hindi. Ulit ang sagot. Ang Ang tanong ko bro, ba ganito? Ano ang narinig mo? What Hindi did you ko hear? tanggap. What do you hear? Unsa ba nadungog di mo ba in Visayan term? Ayaw ko pakinggan. Kasi hindi ko tanggap. Kasi No, si I Richard don't Baxter, ask you kung pakinggan mo ba ito o hindi. I don't ask you kung pakinggan mo ba ito o hindi. objection. Ang tanong ko, ano ang narinig mo sa binasa ko? Oh, yun. Ano ang narinig mo sa binasa niya? Titipunin ba sa Catholic Church o hindi sa Catholic Church? Si Richard Baxter, Jesuit nga, hindi ko pakikinggan kasi Hindi tinatanong niya, bro, kung Jesuit ba? next question na. Bro, hindi naman tinatanong ni Eugene. Hindi tinatanong ni Eugene kung si Richard Baxter ba ay Jesuit o Puritan. Hindi tinatanong kung siya ba Jesuit o Puritan. Tanong niya, yung narinig mo na kanyang binasa sa Richard Baxter, saan tayo iipunin? Sa Catholic Church ba ang narinig mo o hindi sa Catholic Church? Yun ang categorical. At saka, at the same time, hindi ko ginamit yan kasi akong affirmative, hindi ako gumagamit yan. Wala akong ginamit na Richard Bro, Baxter. nasa rebuttal point na tayo, bro. Pag rebuttal point, kahit hindi mo ginamit, pwede itanong. Wag mo akong pilitin. Ayoko nga dyan. Magtanong kayo sa ibang tao. Sa ibang tao, Walang ikaw yung kadebate ngayon, sa ibang tao patatanungin. Sinasagot na nga kita. Yan nga, Sinasagot ano ako. yung sagot sa tanong niya? Ano sagot sa tanong niya? Ayokong mapakinggan sinabi Baxter kasi siya Jesuit. Dalawa na kayo laban sa isa. Tandaan mo yan, Katoliko ka rin. Hindi ko siya kinakampihan, ha? Sinisiguro ano ko bang- lang na Ano bang gusto mong sagot ko? mute muna kita kasi ano ka eh. Namimersonal ka sa akin eh.
wala akong kinakampihan sa inyo. Actually, si Eugene, nakita mo naman, maraming beses ko siyang pinuna. Hindi lang ikaw, pati siya, pinupuna ko rin. Kaya mo sabihin, bias ako rito. Gusto ko lang kung ano yung tanong, sagutin mo kasi yung tanong niya, anong narinig mo, ikaw, ayoko pakinggan. Wag mong babaguhin. Binabago mo kasi yung tanong niya eh. Ang gusto ko lang, sagutin ang tanong. Gaya ni Eugene kanina, kung ano yung tanong mo, pinapasagot ko sa kanya. Hindi ako kumakampi rito. Lagot ka ngayon. Dami nanonood sa'yo, ha? Yung tanong niya, pinapasagot ko sa'yo. So, kung ano yung tanong niya, pinapasagot ko. Kung ano yung tanong mo, pinapasagot ko sa kanya. Patas kayong dalawa. Huwag mong sabihin na kinakampihan ko siya. Ang tanong niya, ano yung narinig mo sa binasa niya? Iipunin sa Catholic Church o hindi sa Catholic Church iipunin? Yun ang sagutin mo. Sige, go. Ayoko nga sagutin yan kasi bias yan sa kanya yung aklat. Ayun, sumasagot pa ako. Sige. Oo. Ayaw niya sagutin, Brother Eugene. So, proceed sa next question. Next Ayos kasi question. Yan. Balikan ko yung katalog mo. Yun, Batay salamat. sa katalog mo, mayroong imprimatur ni Cardinal Sin. Ang tanong, anong buwan, anong petsa, at anong taon nag-imprimatur si Cardinal Sin? Ay, napaka-easy ng tanong. Sige. Ito, sabi ito, Marso 20, 1985. March 20, Okay. 1985. Anong taon, bago siya nag-imprimatur anong taon at anong petsa nagkaroon ng nihil obstat? Hindi ko na trabaho yan. Trabaho mo na yan. Hindi trabaho. Teka. Hindi trabaho. Tinatanong kita. Paano nagkaroon ng imprimatur kapag walang nihil obstat yan? Sige. Anong tanong mo? Ayusin yung tanong mo. Anong taon nagkaroon ng nihil obstat at buwan, petsa at sinong nihil obstat? Ito, dito. March 10, ulit yung sagot, March 20, 1985. Napakasayon lang naman na yung tanong mo. Sinong nihil obstat sa librong ginamit mo? Maintindihan mo na dito na dalawa sila. Hindi ko binanggit mo, naintindihan ba? Sinong nihil obstat? Pangalanan mo. Mr. Moderator, sumasagot pa ako eh. Ano, sasagot ako, hindi. Ang hinihingi niya, bro, sino? Ibigay mo dalawang pangalan. Yun, Cardinal Sin at saka si Revilla. Yun na pala hinahanap ko. Mga madadaling tanong lang yan. Si Revilla ba, nihil obstat yan? Yan ang sagot ko. No. Moderator, sagutin niya. Si sagot mo. Revilla ba yung Yung binanggit sagot na nihil mo. obstat ba yan? Villier, siguraduhin mo sagot mo. Yang si Revilla sinasabi mo, nihil obstat ba daw o hindi nihil obstat? Kasi dalawa sila, nagkasundo sila. Si Jorge Revilla, isang pare din, at si Cardinal Sin. Hindi. So, yan ang palag... Hindi tanong, bro. Nihil obstat ba daw si Revilla o hindi? Pumirma kasi sila kasi na-recognize nila na ang aklat ng Adventista pwede palang basahin sa mga Katoliko. No. Hindi ko tinatanong kung pumirma ba siya. Eugene, wait lang. Hindi tinatanong, bro, kung sino ang nag-recognize. Ang tanong niya, sino ang nihil obstat? Ibigay mo Yan pangalan yan. ng nihil obstat. Si Jorge Revilla. Siya yung nihil obstat. Siya yung nihil obstat. Oh. Sumuporta siya. Isa. Nihil obstat, Brother Eugene, si Revilla. Sigurado ka? Next question. Okay. Sigurado. Moderator, pwede ko bang maipakita na yung binanggit na nihil obstat talaga yan? Pwede mo bang picturean brother Gillier, tapos send mo kay Eugene para Sige. masigit kung nihil obstat ba yan? Sige na, para matapos na tayo. Lagpas sa alas 10, oh. Kasi ito ang nihil obstat kasi ito ay nag-recognize sila. Hindi na mo mga aklat ng Adventista. Hindi tinatanong, bro, kung sino nag-recognize. Ang tanong niya, sino ang nihil obstat? Hindi yung nag-recognize. Sige, ito na. Para maiwas ng iyakan. Ito na. Yan. Picture mo, bro. Send mo sa kanya. Picture mo. Picture mo, send mo sa kanya. Oo, kasi tingnan ko yan. Mahirap eh. Mamaya ngayon na. Picture mo yun. I-send mo sa messenger niya. Naka-video kasi ako.
Hindi niya magawa, Brother Eugene. Sige, next question. Next question. Hmm. Sabi mo, ang Roman Catholic Church founded by Satan. Yes. Kailan itinatag ni Satanas itong Roman Catholic Church? At sinong Okay. pangalan sa Satanas na sinasabi mo? Okay, sabi dito, ang sabi dito sa sa aklat na ito, 538, Anong aklat na yan? Daniel reveals the future. Sino lang, ha? author? Daniel reveals the future. Wait lang. Ito, sabi dito, page 95, Satan saw that the only way he could hold the world in deception or lies was to invent a religion that appeared to be Christian but in which fact was the same old pagan darkness. The Roman Catholic bishops at page 144-145, bishops had indeed forsaken the true gospel of Christ. Emperor Justinian made a famous decree exalting the Bishop of Rome to be the head of the church and correctors of the heretics. This was born the Roman Catholic papacy on 538 AD. Ang pangalan ng demonyo dito si Justinian. Salbahe, pumapatay, nagmasakir. No. Ang tanong ko, standard ba yan? Standard ba yan? Yung librong ginamit mo? Okay, basahin ko. Ang libro na ito ay Standard ba international. yan? Yes or no? Yes, ISBN. Ang ISBN Sinong meaning author? Sinong author? wait muna, sumasagot pa ako. Para kang kuan eh. Sabi dito ISBN International Standard Book Number. International Standard Book. No. Sinong author sa libro na binasa mo? Okay. Ang author dito is si Stanborough Press. Stanborough Press. Publishing. Saan na-publish yan? Ang publishing niya is doon sa Graham, England. Then meron siya nasa kauban nga publisher sa Bangkok, Thailand. Natupag na. Batay sa ginamit mong libro, may nababasa ka ba Roman Catholic Church founded by Satan? Okay, Sabi ko na. time na. Okay, time na. Okay, so dito na tayo ngayon sa sa rebuttal stand ng negative side. Okay? Ready ka na ba, bro? Ready na para matapos na tayo. Sige, bro. Sige, go ahead, bro. Okay. Alam ba ninyo itong si Mr. Gillier Pacanya? Kawawa naman. No, kung saan siya, gumagamit siya ng mga self-serving na libro. Ayan, last question ko. Standard ba yung ginamit mo? Sabi niya, standard. Protestante yun eh. Mga librong protestante yan, normal. Natitirahin nila yung Santo Papa. At sabi ko, mayroon ka bang ebidensya? Do you have an evidence? Standard. Walang may pakita. Biblia, wala rin. Hindi nga tinatanggap yung challenge niya. Yung challenge ko sa kanya. Kapag siya yung nag-challenge, atat na atat, ano? Kapag ako, hindi niya tatanggapin, idaduduwag siya sa challenge ko. Oh, di ba? Naduduwag siya. Ayaw kong pakinggan yan. Mga Bibliang protestante binasa natin, ano? Hindi po Bibliang Katoliko ito. Meron ako, Bibliang Katoliko, nagsasabi, Catholic Church, ayan o, ang kakapal. Hindi ko na lang ginamit. Dahil alam ko naman na self-serving ito dahil Katolikong translation. Pinagbigyan ko na nga kita eh. Ha? Oh. Pinagbigyan na nga kita. Dapat maglatag ka ng mga ebidensya. To tell you honestly, matatalo lang ako sa debating ito, sa gabing ito. Kung meron kang isang ebidensyang maipakita, standard, legit, at hindi yung mga self-serving na galing sa sulat ng mga protestanteng galing sa mga sulat ninyo. Tayo, kaduda-duda pala yung libro mo. Ha? Nakita nyo, ilang bisis niyang na-issue yung katalog niya. Hiwi. Anong hiwi? hindi align yung bang may parang border na pink. Ibig sabihin, sticker lang, dinikit sa likod. Hoy, ang mga librong Katoliko, pag may imprimatur, hindi na ilagay sa likod.
Kung mayroon man, kung anong libro na yan, ewan ko. Yung mga kadalasan sa imprimatur at nihil obstat o nihil obstat at imprimatur, sa primero yan, sa yung first page. Sa kanya sa likod parang siningit lang. At bakit nakapagtataka, no? Bakit sila kumuha ng pirma ni Cardinal Sin? Mali naman. Na walang nihil obstat. So pagka walang nihil obstat, pag may pirma ni Cardinal Sin, walang nihil obstat, that's fake. Hindi pwedeng paniniwalaan na libro na yan. Lalong-lalo na bias. Maglatag ka ng ebidensya, solid ba? Sitas sa Biblia. Di ba Biblia, sabi mo, Biblia at references. Sa Biblia, may nababasa ka ba? I don't know. Ilang sitas kayang binasa mo sa Biblia? Binanggit niya yung mga the Great Hope. Akala niya siguro wala tayong Great Hope. Pero akong Great Hope Ang sabi pala sa Great Hope, ang yung Babyloniang binanggit ay mga Protestant churches. At bakit sinisisi niya sa Roman Catholic Church? Na binanggit sa kanilang libro mismo. Mga Sabadista, makinig kayo. Ito it cannot refers to the Roman Church alone. Anong nangyari sa inyo? Saan nire-refer? Without doubt, walang kaduda-duda. It is the various churches professing the Protestant faith. Huwag niyong kalimutan sa kanilang Seventh-day Adventist belief. Seventh-day Adventist Church, one of the largest and fastest Protestant growing missionary organization. Sus, nako. Kayo pala, mga demonyo. Protestante kayo. Sinisisi ninyo sa Katoliko. Kaya pala hindi kayo naniniwala ng history book dahil para sa inyo, bias, mali yung history book. Palusot nyo lang yan dahil yung history book, hindi nyo tanggap dahil hindi naman kumakampi sa inyo. Kapag kumakampi sa inyo yung history book, mabilis kayong maniniwala. Yun yung tuloy. Normal, kumakampi sa inyo mga librong ginamit mo dahil protestante utor noon. Normal, kaya ang sinabi ko na kanina, normal, titira-titira yan ng simbahang Katolika. Dahil mga protestant yan. Pariho kayo ng pag-iisip nun The same. Yan nga yung sinabi pa sa mga sabi-sabi, the birds have the same feather, flock together. Normal. Pagkapariho kayo. Pakisabihin, sangayon ka ba dito? Hindi. Dahil protestante yan, maglatag ka ng ebidensya na yung standard. Halimbawa, ano ba yung mga standard references? World Almanac, yung mga atlas, yung mga history book, yung mga encyclopedia, yung hindi bias. Alam ba ninyo kung bakit nagiging standard dito? Kahit Muslim naniniwala, kahit hindi Kristiyano in short naniniwala. They believe in that history. The question is, sino bang naniniwala sa inyong librong katalog? Inyo yan, normal. Na magsasabi kayo dyan sa inyong libro, funded by Satan, Roman Catholic Church, sit upon the Satan, normal. Libro ninyo yan dapat kumakampi sa inyo. Pero ito, meron pa akong ipipresent na hindi ko nalang binasa sa Biblia. Ayan na, ito. Tignan ko muna ito. Lalaglag ko muna yung mga Bible natin sa baba kasi nalaglag na. Ito ang original na King James Version, 1611. Meron ako. Basahin ko muna ito, St. John chapter 4 verse 1. He warned them not to believe all teachers. Kasali na ito sigurong katunggali natin. Who boast of the Spirit, but to try them by the rules of the Catholic faith. Ayan. Katolikong pananampalataya. Catholic faith. Kung ito'y tatag ng demonyo, bakit pinangaral ni San Juan? Original na Griego, basahin nyo. Acts chapter 9 verse 31. Nagbanggit si San Pablo, Catholic Church. Bakit pinangaral ni San Pablo kung ito'y tatag ng demonyo? So mali. Kaya nga sinabi ko, own interpretation of the Bible is very dangerous. Fiction stories. You know what is fiction stories? Exist lang yan sa kanyang isip. Wala sa realidad. Halimbawa, Spider-Man, hindi totoo yan. Batman, hindi totoong may Batman.
Na reality talagang mayroong ano. Yung mga Power Rangers, wala yan. That's mga fiction. Mga zombie. Wala naman zombie fiction yan. Kagaya din yan ng pag-iisip ang katunggali ko sa mga ganyang klaseng bagay. Pati simbahang Katolika, pinaratangan na lang niya na founded by Satan. Kailan kaya itinatag ng Satanas ito? Ginamit niya, librong protestante pa rin. Sabi daw, ina-approve ng malaking library. Wala akong pakialam kung tinatanggap yan ng mga malalaking library. Wala akong pakialam. Protestante yan eh. Paglatag ka ng standard Biblia, may nabasa ba? Ilang sitas ang binasa niya? Nature of the church. Maraming pinapatay. That's wala din naman. This is not all about nature, character of the church. Ha? O hindi. We're not talking here about nature or character of the church. We're talking here about the tinatawag nating so-called church and founder. So, bilang isang counter, kasi ako yung negatibo, di ba? Ginigiba ko yung stand mo na hindi tatag ng demonyo. Anong dahilan? Anong evidence? Ayan o, tatag ni Kristo, hindi tatag ng demonyo. Mali yung sinabi mo. Sinong pangalan sa demonyo? Sabi niya, nagbanggit siya ng pangalan tao. Demonyo ba yun? Pagka nga mayroong pinapatay, demonyo na. Di, yung Sabbath keeper, pinapatay nila si Kristo. Yung mga Hudyo, demonyo ba yun? Ito, Sabadista pala killer. Kasi sila yung unang mga original na Sabbath keeper eh. Ano? Babasahin natin ito Biblia. 1 Thessalonica chapter 2 verse 15. Silang mga Hudyo ang pumapatay sa Panginoong Hesus at sa mga propeta noon. Sila rin ang mga taong umuusig sa amin. Nako, anong Sabat ng mga Hudyo? Sunday? Sabadista ito dahil Sabbath keeper ng Saturdito. Kayo pala pumatay, di kayo killer. Bakit sinisisi ninyo sa simbahan Katoliko ito? Kaya nga pala si Ronald Obido, so magaling yung debator, lumaya sa simbahan nyo, nagbunagid na lang siguro. Si Brad Jandoy, ito moderator natin, hindi ito Katoliko, Sabadista ito. Bakit nagiging Katoliko? Lumayas. Alam niya ang katotohanan. Itong si Brad Stalwart, 21 years, kung ngiro ko nagkakamali, isang debator na Seventh Adventist na Katoliko. Kailan kayo lumayas? So, ibig sabihin, tama pala yung binanggit niya, no, na Babylonia, irepirado na protestante yan. Kayo pala yun eh. Protestante kayo, di ba? Kung magtanong siya, eto, sangayon ka ba dito? I don't accept that your mga references na hindi standard. Mag-present ka ng standard. Maraming salamat. God bless. Mag-ingat po kayo lagi. Okay. Ito na, dahil gabing-gabi na, mag 11 p.m. na. Palakpakan. Ikaw naman, regular. Ano? Sige. Magtatanong pa ako? 10 minutes ako? Normal. Sabi mo kanina, alam role niya. ang Babylonia ay hindi refer sa Roma. Tama ba ang narinig ko? Mali. Batay sa libro ninyo, it can be referred to the Protestant. So, faith. ano ba ang kahulugan ng Babylonia batay dito sa libro nyo? Batay Tatanggapin mo sa ba libro. na Anong libro na yan? Libro ba yan o Biblia? Libro ba yan o Biblia? Biblia ninyo? Libro ninyo? Hindi libro, Biblia. Ako naman o. Okay, papasahin ko. Sige. Footnote Sabi dito, footnote yan sa kwan yan, dos. Ay, Mika. Yan, footnote. Kalma lang. Inom ka muna ng tubig. Okay. First Peter chapter Alam ko 5, na yan. 13. Sabi nito, binabati kayo ng kapatirang nasa Babylonia na hinihirang ng kasama nyo. Binabati rin kayo ng anak na kung si Marcos. Dito sa footnote, sa baba, Babylonia sa wikang Kristiyano ng kahulugan ang nagpahiwatig ay ang Roma. Tinatanggap ko ito. Tanggap ko yan, na ang Babylonia ay Roma pero hindi ang simbahang nasa Roma. Iba kasi yung bansang Roma at saka yung mismong church. Pero saan ang galing Kaya ang nga Roman binabati ni San Pablo, binabati ni San Pedro, ang mismong simbahan na nasa Babylonia, nasa Roma.
Sino ba yung Ibig simbahan sabihin- na nasa Roma? Until now, eksistado pa rin. Catholic Church. Punta ka sa Ibig Vatican. ibig sabihin, tinatanggap mo na yung kwan pala, yung Babylonia, yung Roma. Oh, pero hindi ang church na nasa Roma. Totoo Hindi, yan. nasaan pala? Totoo pala. Oh, kasi pero nasa hindi Roma- hindi ha, bro, klaruhin ko lang. Yung Babylonia kasi, yung binanggit diyan, tama yan, pero we're not talking here about the nation. We're talking here about the church, not the nation. Okay, ito. Sunod na Oh, follow-up question. ako naman, oo. 14 ng kwan, 14 ng pagbubunyag. Dito pa rin sa libro niyo ha. Sabi dito, kaharap ng mga lakas ni Kristo ang mga lakas ni Satanas na tinipon sa Imperyong Romano. Tanggap ito. Na maraming demonyo diyan sa Roma. Tanggap mo. Ano ba yan? Footnote ba yung binasa mo? Biblia niyo to eh. May imprimatur na to eh. Saan? Wait lang. Anong binanggit? Anong binanggit? Wait lang muna. Brother Eugene, wag kang gumanti ng tanong. Kung gusto mo ng clarification, idaan mo sa akin. Sige, clarification. By the way, moderator, clarification. Ano Ano ba yung binanggit niya? clarification? Saan footnote niyan? 14. Footnote ba yung binanggit mo? Sa 14. 14 daw, footnote daw sa footnote number 14. Number 14, anong binanggit? Dito lang sa 14 verse 1, karap ng mga lakas ni Kristo ang mga lakas si Satanas sa tinipon sa Imperyong Romano. Tanggap po ba ito? Hindi. Yun lang. Ano, Tanong ko. pakiulit. Ano sabi? Footnote ng 14 verse 1. Kaharap ng mga lakas ni Kristo ang mga lakas ni Satanas na tinipon sa Imperyong Romano. Diyan ang galing ang Roman Catholic Church mo eh. Tanggap mo, hindi. Tanggap ko yan. Pero Imperyong Romano, hindi isimbahan yan ha. Hindi, Pero nandiyan sa anong Roma eh. binanggit sa tanggap ko yan. Yung Imperyong Roma, tama yan. Pero yung mismong simbahan, ay walang kinalaman sa Imperyong Roma. Ito, anong banggit ni Kristo? Anong banggit sa footnote rin sa Biblia? Yung binasa mo, English translation ko. Pagbasa muna ako, ano? The fact that John commended does not mean by that everything in what it was bad. It was unmarked. And incidentally, that Christ wanted his apostle to establish the center of his church precisely in Rome. That is why walang kinalaman na simbahan sa Imperyong Roma. So, yun nga. Tinanggap mo na kasi na nandyan pala yung mga demonyo sa Roma. Oh, tinanggap mo na eh. So, ibig sabihin, Pero na-establish siya no, dyan sa lugar ganito ng ha. mga demonyo. No. Wala Yes. akong pakialam. Dito matanong pa ko, Mr. Moderator, Wait lang. Brother Eugene, wait lang. Patapusin tayo si Brother Gillier. Go ahead, Brother Gillier. Sige. Go. pwede mo sabihin pala, yung iglesia mo nakatayo pala sa lugar ng mga demonyo. Oo, hindi. Wala akong pakialam kung ang simbahang Katolika ay nakatayo sa lugar ng demonyo. So what? Pero hindi demonyo ang simbahan na nakatayo dyan. So, tanggap mo na. No. Okay, Sandali lang, tanggap mo na. klaruhin ko lang ha. Wala akong pakialam kung ang simbahang Katolika ay nakatayo sa lugar ng demonyo. Pagka ba nakatayo sa lugar ng demonyo, demonyo na. Hindi ganon, pre. Ganun. Yung Kasi mismong mga tanong- Roman Empire na-convert into Christianity, ay ikaw na mismo nagsabi niyan. And that Christianity na na-convert ang mga Roma, that is the Catholic Church, not the Seventh-day Adventist Church. Next question. So, tinanggap mo na pala na nakatayo siya sa lugar ng mga demonyo. Ang tanong ko Pero sa iyo, hindi ibig sabihin na demonyo na. tanong ko sa iyo, nasa buong mundo ba ang mga demonyo? Oo, hindi. Ha? Nasa buong mundo ba? Ang mga Yes, demonyo. ganito ha. Nasa buong mundo ang demonyo, but not Wala. Roman Catholic Church. Kayo, nagiging claim ninyo, Katolika din kayo, pero hindi Roman Catholic Church. I don't know kung kano-ano kayo sa demonyo. Hindi, tinanggap nyo na na kayo talaga ang Roman Catholic Church. Nakatayo ka na pala sa lugar ng mga demonyo. Wait lang. Gillier, kanina nag-object ka kasi nag-side comment si Eugene. Ngayon nagsa-side comment ka naman. No side comment. Sige, continue. Next question. Okay, so tinatanggap mo pala. Okay, ikuan ko to, i-premise ha. So magandang balita na tinanggap mo na ang iglesia mo nakatayo talaga sa lugar ng demonyo at tinanggap mo na Babylonia ang Roma.
So ang tanong ko sa iyo, itatanong ko itong Great Hope. Tinatanggap mo ba, sabi dito, the Roman Catholic Church uniting the forms of paganism and Christianity and their master is Satan. Tanggap mo ito, hindi? I don't accept. Your book is biased. Normal na sasabihin ninyo dahil inyo yan. I don't accept that biased book. Di mo tanggap. Okay lang. So dito, the worship of images and relics and invocation and exaltation of the Pope are devices of Satan. Tanggap mo, hindi? Bro, Anong wait libro? lang, wait Dito lang. pa rin? Wait lang. Brother Gilliard, kanina, pinatigil ko si Eugene na babasa ng Catechism of the Catholic Church dahil self-serving yon. Ngayon, ikaw, nagbabasa ka naman ngayon The Great Hope. Self-serving nga, hindi ko nga tatanggapin yan. Huwag kayong gumamit ng mga self-serving. Kanina, winaringan ko si Eugene, ha? Sa CCC. Kaya ikaw, huwag mo sabihin kinakampihan ko yan. Inawaringan kita ngayon, huwag kang gagamit ng self-serving. Continue. Next question. Okay lang kasi umamin naman siya kanina na ang iglesia pala na nakatayo sa lugar ng mga demonyo. Okay, ito. Ang tanong ang tanong ko sa iyo, dito sa sinabi dito sa pagbubunyag, Katoliko pa rin to, na ang babae, kasi alam natin ang babae, kahulugan yan, iglesia. Ang babaeng inalihan ng Diablo ay ang Roma. Tanggap mo ito. Moderator, clarification. Ano libro? Dito sa dito pa rin sa Catechism. Itong libro mo ba yung Sambayan ng Pilipino? Ano binanggit? Sinabi dito sa 17, sabi dito, ang dito sa may bandang ang babae dito na inalihan ng Diablo ay ang Roma. Sinabi mo kanina na diyan pala nakatayo ang iglesia mo at ang babae, simbolo ng iglesia. Tutol ka na ba sa sinabi ng mga pare o hindi? Tama. Ganito ha. Tama Hindi ako totol. Kategorikal lang. Hindi ako totol. Tama ang sinabi sa footnote sa Biblia, not referring to the ecclesiastical or church, but referring to the nation yan. Nation. Hindi ecclesiastical. Hindi nangangahulugan na kung itinayo ang aming simbahan sa lugar ng demonyo, nagiging demonyo na kami. Analohiya. Hindi ibig sabihin na nakatayo yung bahay mo sa gitna ng dagat, nagiging dagat ka na rin. So, that's referring to the nation, not the church ecclesiastical alone. So, ibig mo sabihin pala, kasi ang babae kasi simbolo, iglesia. Sinabi doon, ang babae dito na inalihan ng demonyo ay ang Roma, so hindi ka natutol pala. Kasi that's simbolo ng babae. Referring to the nation, not the church. Kinaklaro ko lang. That's referring to the nation, not the church alone. Hindi, Or sinabi mo kasi, ecclesiastical in short. hindi mo pala tanggap na kahulugan pala ng babae, iglesia. Hindi mo tanggap. Ano? Yung babae na binanggit no, normal yung Babylonia. At yung babaeng binanggit na iglesia, hindi yun ang mismong Roma na nation. Because that nation is different from the ecclesiastical. Nation is different from the church. So, ibig mo sabihin, babae din pala ang iglesia. So, Babae ang iglesia pero hindi referring into nation. That's referring to ecclesiastical. Bakit tinawag na babae? Ayon po sa inyong librong The Great Hope, that is the spouse of Christ. Kaya nga she, the church is addressing to she. Yung binanggit mong Roma, yung Babylonia, totoo yan. That's referring to the nation, not the church. Pag ginamit yung Great Hope, sabi mo, Great Hope, mabasa sa Great Hope, mula pala sa isip lang ni John Huss na Katoliko. Bakit pinatay ng Iglesia Katolika si John Huss? Hindi na namin issue yan kung bakit pinatay. Ang issue namin dito, patutunayan lang niya na yung simbahang Katolika ay tatag ng demonyo. Pag kamirong pinatay, wala na kami pakialam dyan. Hindi na naman namin issue yan eh. Ay, kasi hindi naman kayo, kasi ang kriminal kasi hindi aamin yan. Hindi aamin. Aaminin mo ko ba't ako mag-criminal? Side comment na naman uli yun. Magtanong ka, huwag kang mag-side comment. Sige, magtanong kasi naantok nating mahal na moderator. Okay, ito yung tanong ko sa iyo. naman tanong ito. Ito, hindi, mayroon ako tanong sa iyo. Ito Juan 8:44, sabi dyan, ang ama niyong Diablo ay pumapatay.
Sa kasaysayan na ipinangangalandakan mo, sa kasaysayan na, yung Saint Bartholomew's Day na pinatay ang lahat ng Huguenot sa Protestante, sang-ayon ka ba doon o hindi? Hindi ako sumasang-ayon unless and until na meron kang maipakita. The fact na ginamit mong San Juan 8:44, kayo yun, mga original Sabbath keeper, ang audience Hindi, ni Cristo. ang Si tanong Peter ko, Pindon, sandali lang, hindi ko sinasangayunan, kaya nga, sumagot ako, I don't agree because you do not present that book. Pangalawa, si Peter Pindon na isang debater din ng Seventh Adventist ay nagsabi na yung palang San Juan 8:44 ay Sabadista. O bakit sinisisi mo sa Katoliko? bakit mo ginagamit yung ibang tao dito sa debate? Di mo ba kaya akong gawin? Natatakot ka. At tanong ko sa iyo, pumatay si Vladimir ng libu-libong mga protestante ayon sa kasaysayan. Kahit i-research mo sa mga libro dyan sa likod mo, sino si Vladimir? Tinatanggap mo ba na yun ay gawa ng Katoliko? Hindi na namin yan issue dito, objection moderator. Yes, ano yun? Naubusan na siya ng tanong eh. Hindi namin issue dito. Kung sino pinatay ng Katoliko, kung sino ba yung pumatay, Katoliko ba yan o hindi. You have to prove the founder of the church because our issue here is church and founder, not the church and its character and the nature. Wala akong pakialam kung sino pinatay nila at sino pumatay. Sige. Okay ha. So sinisingil ngayon ni Eugene Gapo si Gilier Pacanya na patunayan niya na ang Roman Catholic Church founded by Satan. Hindi issue dito kung ano yung mga karakter ng mga ilang membro. So hinahamon ka niya, Brother Gilier, na tapos na ang oras, ilabas mo na yung ebidensya mo na ang Roman Catholic Church was founded by Satan. Next. Okay, pa. Inamin na kasi niya kanina na nakatayo pala yung iglesia na doon sa lugar ng mga demonyo. So siya na mismo ang sumagot sa kanyang hinahanap. Ito lang ang binigay ko sa kanya. Sinabi nga doon ang Roma yung babaeng inalian ng demonyo. Sabi niya, oo. Bro, ano ka bro, nagribat ka, role mo ngayon magtanong. Magtanong ka na lang. Premise yan. So, hindi ka natutol doon. Na tinayo talaga siya sa lugar ng mga demonyo, yung iglesia mo. Hindi ako tutol, pero hindi ibig sabihin na nangangahulugan na demonyo ang simbahang Katolika. Analogiya, hindi ibig sabihin na yung bahay mong nakatayo sa gitna ng dagat. Time na. Okay, no? So naubos na yung ano natin. Punta tayo sa 5 minutes na lang na conclusion. Maganda to si Brother Gilier kasi pag tinayo sa lugar ng demonyo na. Okay. 5 minutes na lang tayo, no? Final conclusion na lang tayo. Ating unahin si Brother Eugene as negative side. Final conclusion. 5 minutes. Sige, maraming salamat po, Mr. Moderator at kaya Gilier Pacanya. Natatawa tuloy ako nito sa katunggali ko. Kanina pa. Parang naubusan na yung tanong niya. At alam ba ninyo, na kahit pala makatayo ng ang simbahan ay maitayo doon sa lugar ng mga demonyo, nagiging demonyo na. Ang kitid talaga ng mga pag-iisip nito, babaw ng mga pag-iisip nila. Yan nga, nagbigay ako ng analohiya ba? Diba? Simple analogy. Hindi nangangahulugan na kapag ikaw po'y nakatayo sa ibabaw ng dagat, kasi meron naman tayo mga kababayan na naninirahan talaga sa dagat. Diba? Yung minsan nga doon sa Zamboanga City, meron mga bahay-bahay na sa dagat na talaga. Hindi nangangahulugan, nagiging dagat na rin yung bahay nila. Bahay pa rin yan. Of course, kung mayroon kang binasa sa Biblia na yung Babylonia referring to yung Roma, walang problema in terms of nation. But in terms of ecclesiastical, wala na kami nun. Hindi naman kasali yung mismong iglesia na nasa Roma. Kaya ina-adapt namin yung term Roman because of ecclesiastical, not racial. Because yung simbahan hindi naka-refer sa racial. You have to refer about ecclesiastical. Kaya nga, bakit ina-adapt natin yung term Roman? Because that is the center
of the Christian Church. Magbasa tayo ng history again. Yung banggit do sa sa history ng kasaysayan ng daigdig, pahina 179. Ayan. Ang simbahan sa Roma ay may mahalagang papel sa paglago ng Kristiyano. Ito ay tinatag ni Pedro at ang pangunahing apostol ni Jesus. Sinabi ng tradisyon na si Pedro ay namatay sa Roma bilang martir. At ang paniniwala ng mga obispo ng Roma, ang kahalili ni Pedro, ang dahilan kung bakit ang Roma ay nagiging sentro ng simbahang Kristiyanismo. That is why ecclesiastical, not racial, not nation. Kasi kapag nation, nakabatay tayo sa racial. Wala mang, tapos na yung debate. Walang naibigay, walang nailatag na ebidensya, sariling kuro-kuro, kahit kwentong barbiro yan, kahit kwentong pagong, mga kwentong pagong pala ito, kahit mga kahit pagong, hindi maniniwala, kahit yung mga tambay doon sa kalye, siguro hindi maniniwala sa mga kwento niya. Kahit nga siguro grade 1 section tambes, mahirap mapaniwala yung kanyang mga istorya. Kahit dipid. Ang deklarasyon kasi na dipid, Roman Catholic Church, si Kristo na sa loob ng simbahang Katolika. Yun nga yung sinabi ko sa inyo, matatalo lang ako sa debating ito kapag mayroon siyang ebidensyang na-present. Kapag wala, ay siya yung talo. Kaya kung ako sa inyo mga Seventh Adventist, payo ko sa inyo, tularan nyo na lang itong moderator natin na nagbalik loob na ng simbahang Katolika. Huwag kayong kasi kapag kung tutuusin natin, kahit saan tayo yung balibalik ta rin natin yung mga libro, yung mga Biblia, the Catholic Church, founded by Jesus Christ, not Satan. Not Satan. Ito, mayroon bang founded by Satan na maraming nagiging santo sa simbahang Katolika? Explain mo yan. Kayo, mayroon ba kayong nagiging santo? Ito sa wala, di ba? Wala nga kayong martir. Sino ba ang taong uto na siya ay pwedeng magpakamatay sa loob ng simbahang Katolika kung ito pa'y tatag ng demonyo? Si San Pablo nga, nagpaputol ng ulo. Yung si San Lorenzo de Ruiz, yung pinakaunang Pinoy na nagiging santo. Uto-uto ba si San Lorenzo de Ruiz? Na binigyan niya, hindi nahala niyang buhay niya sa loob ng simbahang Katolika kung hindi ito'y tunay na simbahan? Naku naman, pag-isip kayo. Hoy, mayroon bang tatag ng demonyo na may mga maraming santo? Aray nakaw. Natatawa tuloy ako sa yung katunggali ko. Natatawa tuloy ako sa inyo. Pagpasensyahan na muna itong background ko sa likod Medyo may nakabitay. Design. Yeah. So, anyan. Dapat sana magbigay ka ng ebidensya. Maraming salamat po sa inyo lahat at God bless. Pwede nang ibigay sa affirmative side sa kanyang final conclusion. Brother Galier, go ahead. Okay, 5 minutes bro, no? Okay, salamat din sa ating mahal na kaibigan na si Brother Jando. Normal talaga yan na may labanan ba? Kasi dumidipinsa din tayo Kasi madaya na ngayon ang demonyo, ginagawang standard ang mali. So, itong katunggali ko, natatawa siya sa sarili niya. Alam mo ba ang sinabi ng Biblia sa mga natatawa sa sarili niya? Ay tao yung mangmang. Bakit ka natawa sa sarili mo? So, wala namang natuwa sa sinasabi mo. So, ngayon, sinasabi niya, wala daw akong mga ebidensya. Iyon, una, ang kardinal, kumampi sa amin, kumambyo. So, chinicheck niya, tinatanong niya, technical yung mga tanong niya, pero hindi niya may pagkakaila na kumampi talaga yung kardinal nila sa mga aklat ng Adventista. Kasi yung mga Adventista kasi, ang dami kasing nabagong buhay dito. Mga aklat namin, kahit saan, mapupunta talaga kahit saan. At yung kardinal, sinabi talaga niya, I recognize. Binabalidate ko ito na ipabasa sa buong tao, sa Katoliko, upang ang mga kabataan ay magabayan sa tamang landas. Okay, ito Bakit ang Roman Catholic Church founded by Satan? Ang dami ko nang binigay ng mga ebidensya.
yung mga ginagamit niya evidence sa standard na sanlibutan ngayon, sabi dito sa Colossus, may banta ang Diyos eh. Sa Colossus 2:8 sabi to, may babala na huwag kayong magpapabihag sa mga filosofiya na na filosofiya na madaya. Ang mga aklat ng sanlibutan ngayon, hindi pwedeng kumpiyansahan. Una sa lahat, kontrolado yan ng Jesuit. Si Dennis Diderot ang isa sa pinakautak bakit umiral at sumulpot ang tinatawag nating aklat na encyclopedia. Si Dennis Diderot ay isang bihasa sa pagsusulat at author po siya. Siya po ay nagsisilbi sa Iglesia Katolika. O paano mo masabi yan? Wala na, pabor na yan sa inyo. Kasi kayo kasi ang pinakamalaki sindikato sa buong mundo. The largest syndicate in the world is Roman Catholic Church. No? Sinabi ka na dito sabi, kailan? 538, doon kayo ipinanganak, itong libro na to. Ano ba yon? Satan invented a religion to control the deception on men. Sabi din dito, dito sa inyong aklat, usurper, yon ang ugali sa Satanas, palitan ang Diyos. Sabi dito, ano ang Santa Iglesia Katolika? Ito ay pamayanan ng mga nabinyagan na kumikilala sa Santo Papa na kapalit ni Kristo dito sa lupa. Nako, anong sabi dito sa Biblia? Dito sa Thessalonica, na sabi dito, the great apostasy, apostasya ba? Pagkuhan ba? Sabi dito, sabi ng Panginoon Hesus Kristo, huwag kayong magpadaya by any, let no one deceive you by any means, that the day will not come unless the falling away come first. And the man of sin rebelled, the son of perdition, anak ng pagkakasala, ang Santo Papa. Kung tingnan mo yung sarili mong referensya, basahin mo, be honest, cover to cover, yung mga volumes nun. I tell you, ang daming mga ebidensya dyan. Kasi sabi mo, ilang Katoliko, hindi. This is mass massacre. Million, sabi nga ni Pope Benedict at ni Pope John Paul, nanghingi nga sila ng sorry dahil sa maraming namatay sa panahon sa Dark Ages. Paano masabi? Ibig sabihin, ang kasaysayan mismo, yung sarili mo rin mga ebidensya, sinunog ka rin na ang Katoliko, kriminal. 1844, huwag kayong magmalinis. Kasi, nabi sa 1844, sinungaling, kriminal, o ano mang sasabi mo sa akin, ako'y sinungaling, ikaw ang sinungaling. Kasi sinabi nga dito, na ang Santo Papa, pinalitan na niya si Kristo dito sa lupa. Pinalitan. Ano bang Ezekiel? Sinabi ng Ezekiel 16 verse 32, ang pagpalit, ang kahulugan niyan is pagkakaroon ng kabit. Pinalitan yung asawa, nagkabit ba? So, ganyan ka ng iglesia mo. At saka inamin mo na iglesia mo nakatayo sa teritoryo ng demonyo. Wala na. Doon, taob ka na. Gumagamit ka pa ng Webster, Jesuit. Si Baxter, Jesuit. Ano pa? Magkapareho sila ng school. At yun ay founded by Roman Catholic Church. Hindi mo alam 333 years tayo inalipin ng Roman Catholic Spanish Empire. Naging imperyo yung iglesia mo. Anong ginawa sa atin? Ginawang alipin, magtayo lang ng simbahan. Yung Polo y Servite. Okay, time na. Okay. So, yun na. Tapos na. So, atin ang kunan ng mga pahayag yung ating mga debaters sa kanilang pasasalamat. Wala nang patira ha. Pasalamat na lang ito. Ating unahin ang affirmative side, si Brother Gilier pa kanya. Okay na? Okay. Salamat po sa papaunlak Brad Jando at sa ating kaibigan si Brad Eugene Gapo. Wala po tayong tinatawag na galit. Kundi labanan lang talaga to ng tinatawag na umiinit na ngayon na pagpanampalataya sa bawat isa. So, pinapasalamatan ko rin ang iglesia sa Pensioners Village sa pagsuporta sa akin sa mga bagay na kailangan ng isang debater. At pinasalamatan ko rin yung mga nananalangin sa Facebook, mga Adventist at mga gustong manood. Opo. So sana magkaroon pa tayo ng maraming talakayan sa iba pang mga paksa. At huwag kayong mawalan, huwag kayong ma-discourage na parang dili mapulaan ba. So sana dyan do, hindi ka mapulaan.
mga sa susunod na naman ng mga debate. Magkaharap-harap tayo at sana ikaw makaharap ko rin sa ulit. So God bless. Maghamon ka. Okay bro, maghamon ka lang bro. Mag-message ka lang sa akin na may hamon ka topic. Yun lang. At ang doctrinal debate is Sabado ng gabi. Yun bro. Okay, dito naman tayo ngayon sa ating kasamahan sa punto por punto team. Brother Eugene Gapo. Bueno, maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood sa inyong sakripisyo, dasal, hanggang sa matapos ang ating debate. Salamat unang-una sa Panginoon at kay Guillermo Paganya, no? Na siya po ay talagang ayos ka debate ito, ano? Pupurihin natin to. Hindi natin to inaaway, ano? At sa lahat ng mga nanonood ngayon sa gabing ito, maraming salamat. At sa mga ganitong usapin, huwag kalimutang mag-subscribe sa Punto por Punto channel ni Reverend Father Darwin Gitgano sa mga baguhan pa. At sa aking YouTube channel na rin, Lakbay Katoliko. At sa ating moderator, magandang gabi. At sa lahat ng mga nanonood sa buong mundo, magandang gabi. Mag-ingat po kayo lagi. God bless. Okay, thank you sa inyo lahat. And then, anuhin na natin ito. Sige, mga kasamahan ko sa team. Welcome nyo ang ating bagong member. Hindi nyo pa siya na officially welcome eh. Ating unahin si Brother John Ray. Brother John Ray, gising ka pa? Wala na, tulog na to. Alas 12:18 na sa kanya. Okay, Brother Angel Santos, gising ka pa? Alas 12:18 na rin sa kanya. Okay. Sandali lang, nasa CR daw. Okay, dito tayo ngayon. Sino pa nandito? Brother Tata? Brother John, gising ka pa? Tulog pa yata to. O, tulog na to. Dito tayo kay Brother... Sino pa nandito? Thank you sa iyo, Brother Gilier. And then... Brother Eugene! Ay, Thank you sa ano ha? Sa pagdalaw mo rito. sige, salamat. Oo. Hanggang sa susunod muli. Paalam. Straight to the point. Live on the spot. Ganda ng ano, bigyan mo ko niyan. Okay, so yun po ang ating talakayan ngayong gabi. Doctrinal Mag-message ka lang sa akin. Ibigay ko sa iyo yung record na yan. O yung mga ano mo, yung mga jingles mo, send mo sa akin sige. ano ko din sa akin sa. Actually, may gumawa sa akin nun eh. Okay. No, so ito tayo sa ating pasasalamat na lang. Wala si Brother John Ray, tulog na kasi sa kanya ngayon is 12:20 na. Brother Angel mukhang nandun daw sa ano sa CR daw. So Brother Wendell wala to, nasa Dubai to, si Ate Sara lang ito. Malamang tulog na sa Tisara. And then wala si Brother Aljan, wala si Brother Romel. So hanggang dito na lamang po tayo. Salamat sa inyong lahat mga kapuntos na nanood. And then panahon na para tayo ay mag-closing prayer na sa gabing ito. Okay, so asa na ba yung ano natin, yung ating prayer natin ano? So dito na po tayo sa ating closing prayer, protection prayer po para kay para sa atin from Saint Michael the Archangel. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in battle. Be our protection against the wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, we humbly pray, and do thou, O Prince of heavenly hosts, by the power of God, cast into hell Satan and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruin of souls. Amen. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Mga seka, tagapagtanggol sa ating simbahan. Walang takot sa pagdipinsa, ipahayag ang mga
pamamagitan ng referensya sa Biblia at mga kasaysayan upang ipaalam ang tunay na simbahan, mga doktrina para sa kaligtasan. Kami ang mga CFDs at nagbilala, Catholic Faith Defenders, sundalo ng simbahan. Ikaw ay Katolik, dapat mong ipaglaban ang pananampalataya ng ating simbahan. Ang aming misyon ay ang pagdipinsa sa mga atake ng mga bulaang prophet, para patibayin ang bawat Katoliko upang di malungkot sa ibang pastor at ministro. Kaming mga CFD, pagtangko sa simbahan, walang takot sa pagdipinsa, ipahayag ang mga katotohanan sa pamamagitan ng referensya sa Biblia at mga kasaysayan upang ipaalam ang tunay na simbahan, mga doktrina para sa kaligtasan. Sa Mateo 16:18, ang simbahan itinayo ni Jesus Cristo. Hindi ibang iglesia kundi ang Katoliko, walang makapanay kahit pa ang impyerno. Noong Katolik nagsimula ang Katoliko, si San Pedro pinili naging unang Pangulo. Pangako ng Pangulo ay kanyang sasamahan, ang itinatag na simbahan hanggang sa kawakasan. Kaming mga CFD, tatangko sa ating simbahan, walang takot sa pagdipinsa, ipahayag ang mga katotohanan sa pamamagitan ng referensya sa Biblia at mga kasaysayan upang ipaalam ang tunay na simbahan, mga doktrina para sa kaligtasan. Kami ang maliliit na mga sundalo at sinusuportahan sa mahal na obispo. Biyayang galing sa Diyos ang lahat karunungan upang mapreserbar ang dogma ng simbahan. Marami na ngayon ang nagtayo ng simbahan, ginamit pa nila ang kay Kristo nga pangalan, at iyang atong Biblia ninagaw nila, ginawang negosyo upang tidak magkapera. Kaming mga CFD, tatangko sa ating simbahan, walang takot sa pagdipinsa, ipahayag ang mga katotohanan sa pamamagitan ng referensya sa Biblia at mga kasaysayan upang ipaalam ang tunay na simbahan,